MT Novel Story, Kabanata 1701, Supreme Cultivation Secret Offer, Moving Feng Lai. Ang lakas ng pakikipaglaban ni Lu Chen ay matagal nang kitang kita sa lahat, at ang kanyang lakas sa pakikipaglaban ay hindi seryosong tumutugma sa kanyang kaharian. Sa panahon ng Golden Body Venerable, si Lu Chen at ang Half-Step True King ay lumaban ng isang hakbang, at sa isang suntok, sila ay nakatali kay Yan Tuo. Ngayong nakapasok na si Lucien sa banal na hanay, malamang na umunlad ang kanyang lakas sa pakikipaglaban. Kung anong level na ang narating niya, kailangan niyang lumaban para malaman. Bagamat si Luwang ay isang napakalakas na half-step truking, king, kailangang maging mahinahon ni Lucien sa harap niya para hindi tumaob ang gutter. Ngunit hindi inakala ni Luwang na siya ang kalaban ni Lucien. Sa kabaligtaran, naisip niya na kaya niyang patayin si Lucien ng buong suntok. Gaano man kalakas ang potensyal ni Lu Chen, limitado pa rin siya sa kanyang kaharian, at imposibleng mabigo siyang maabot ang kanyang antas. Kung hindi, paano niya utusan si Lu Chen na umakyat para mamatay? Sabi ko, huwag mong hayaang mahuli kita, o hindi ka mabubuhay ngayon. Muling idiniin ni Lu Chen, dahan daw ang itinaas ang mahabang kutsilyo at itinutok ito kay Lu Wang. Pero at kamangmangan, ngumisi si Lu Wang, at itinutok ang sibat sa kanyang kamay kay Lu Chen, dahil gusto mo nang mamatay, pagbibigyan kita ng aking hiling at ipapadala kita para makasama si Stuart Liao. Hoy, hindi ako nakakasama ni Stuart Liao. Mas lalo kanyang nakikisama. Malapit mo na siyang makilala. Mumiti si Lu Chen at sinabi iyon. Kung gayon, itigil na natin ang pagsasalita ng walang kaparekon, tingnan natin ang totoong kabanata sa ilalim ng ating mga kamay. Sumimangot si Luwang, ang kanyang mukha ay malungkot at siya ay naging mabangis, ibabako muna kayo at pagkatapos ay ibababako ang iyong munting hukbo mamaya para hindi ka mag-isa. Patayin ang langit, hindi na nagsalita si Luche ng walang caparricon at inihagis ang ikaanim na espada ni Zantian at ibinaba ito pababa. Sa isang hiwa, ang hangin at mga ulap ay lumundag, ang espasyo ay gumuho at ang walang laman ay nabasag. Tingnan mo ang baril. Kasabay nito, gumawa rin si Luwang ng isang hakbang, tumusok gamit ang isang mahabang sibat, tumusok sa walang laman, at humarap kay Lu Chen. Boom! Ang talam ay tumama sa sibat, at nagkaroon ng isang putok na nakakabasag ng lupa, na yumanig sa lahat ng direksyon. Sa susunod na sandali, ang kapangyarihan ng saber ay durog sa kapangyarihan ng sibat, ang talam ay nabasag ang sibat, at ang saber ay patuloy na humahampas patungo sa katawan ni Luwang bago ito maubos. Fuck! Ang kapangyarihan ng talam na ito. Naamoy ni Luwang ang hininga ng kamatayan at nagpakita ng takot sa lugar at ang kanyang mga mata ay nagpakita ng hindi paniniwala sa kapangyarihan ng talam ni Lu Chen. Ngunit siya ay palaging isang makapangyarihang half-step true king at ang kanyang reaksyon ay napakabilis. Sa sandaling nabali ang sibat, hindi niya namamalaya na itinaas niya ang kanyang kanang kamay upang salubungin siya. Ibinuhos niya ang lahat ng kanyang lakas sa kanyang kanang kamay, at desperado niyang lalabanan ang natitirang puwersa ng talam, hanggat kaya niyang iligtas ang kanyang buhay, mawalan man siya ng braso, hindi siya magdadalawang isip. Boom! Ang talam ay naglaslas, naputol ang makapangyarihang asensya na nagpoprotekta sa katawan sa kamay ni Luwang, at nabasag ang buong kanang braso ni Luwang. Sa wakas ay naubos na ang talam, at hindi na nito nagawang sirain ang katawan ni Luwang. Perverted, very perverted. Isang low-level sage ay talagang may sword power ng isang half-step true king, ikaw Lu Chen, ikaw ay isang tunay na pervert. Nawala ng mga, braso si Luwang at nagawang iligtas ang kanyang buhay, at sinamantala ang resulta ng labanan para lumipad, at sumigaw sa poot, Lu Chen, isinulat ko ang kahihiyan ngayon. Sa hinaharap, ako ang magiging tunay hari, at maghihiganti ako sa iyo sa lalong madaling panahon, ipinapangako kung dudurugin kita, kasama na ang iyong kaluluwa at kaluluwa, upang walang matira sa latak. Sa sandaling bumagsak ang mga salitang ito, ang malamig na boses ni Lu Chen ay nagmula sa aking tayna, sinabi kong hindi ka mabubuhay ngayon, and you have no chance to wait until the day you become a true king. Ang bilis mo, mas mabilis pa sa akin, bakit ang lakas at bilis ng talam mo? Anong klaseng halimaw ka? Panipi, nilinggan ni Luwang ang kanyang ulo upang tumingin, at ang kanyang mukha ay naging asul sa isang iglap. Si Luchen ay lumitaw sa kanyang likuran, itinaas ang kanyang mahabang kutsilyo. Nasabi ko na, ang iyong kapangyarihan sa pakikipaglaban ay wala sa aking mga mata. Dahil hindi mo naiintindihan, kailangan mong bayaran ang halaga nito. Pagkatapos magsalita ni Luchen, walang pag aalinlangan niyang inihampas ang kanyang sable at ang talam ay dumiretso kay Lu Wang. Sa sandaling ito, ang lakas ng labanan ni Lu Wang ay tumanggi dahil sa malubhang pinsala at ang panganim na sword strength machine ni Zontian ay maaari ng mailock sa kanya. Panginoon ng lungsod, iligtas mo ako. Si Luwang ay natakot, alam na hindi siya makakatakas mula sa kutsilyo ni Lu Chen, humingi siya ng tulong mula sa pader ng lungsod upang iligtas ang kanyang buhay. Gayunpaman, hindi tumugon sa kanya ang Panginoon ng Lungsod, ngunit unang tumugon si Lu Chen. Mamatay! Sa isang last last, si Luwang ay agad na sa isang blood canopy na nagwisik sa kalangitan. Sa sandaling iyon, sa loob at labas ng Fengwo City, hindi mabilang na mga mandirigma mula sa magkabilang panig ang natigilan at nakaramdam ng labis na pagkagulat. Lalo na ang mga half-step trukings ng kaaway clan, na minsan ay nakakita kay Lu Chen na pinugutan ng ulo ang tatlong half-step truking, ang kanilang pagkabigla ay mas malakas kaysa sa iba. Dahil, si Lu Wang ang pinakamalakas na half-step truking sa Fengwo City. Siya ay nasa Feng City sa loob ng maraming taon at hindi kailanman natalo. Ang isa lang mula sa Wu Fang City ang makakapantay sa kanya, at ang iba pang half-step true king ay hindi kalaban. Kahit na mas makapangyarihan ang bagong promote na si Naming Li at Hei kailangan pa rin nilang magsumikap para talunin si Luwang. Tungkol naman sa pagpatay kaagad kay Luwang at pagpigil kay Luwang na makatakas, maaaring hindi nila magawa ito. Gayunpaman, ginawa ito ni Lu Chen, ang mababang antas na santo, at isang suntok lang ang kailangan para talunin si Lu Wang at malinis niyang pinutol si Lu Wang. Ang ganitong uri ng kapangyarihang panlaban ay ganap na lampa sa inaasahan ng mga half-step truking na ito. Sa sandaling iyon, halos nalaman ni Ming at ng half-step truking ang antas ng lakas ng pakikipaglaban ni Lu Chen at ang kanyang mukha ay biglang namutla. Si Lu Chen ay may kakilakilabot na kapangyarihan sa pakikipaglaban, natatakot ako na walang kalahating hakbang na totoong hari sa lupain ng kaguluhan na makakapantay sa kanya, maliban kung may opisyal na tunay na hari na supilen nito. Natigilan si Lai sa ibaba nang makita niyang dom anak ang dugo mula sa langit at hindi alam kung ano ang sasabihin. Masaya siya para kay Lu Chen, ngunit nag-aalala rin para sa Pengwo City. Nagpapatuloy ang digmaan, inaapi ng kaaway ang sangkatauhan, ngunit ang sangkatauhan ay nakikipaglaban sa kanilang sarili, ang pinakamataas na utos ng sangkatauhan ay naputol, at ang hukbo ay nasa kaguluhan. Paano maipagtatanggol ang lungsod na ito? Lu Chen? Pervert ka! Talagang naglakas loob kang patayin. Kung mawala ang Fengwo City dahil sa pagkamatay ko, at matuntin ito ng mga nakatataas sa sangkatauhan, hindi ka magiging sapat para mamatay ng may sampung libong buhay. Isang yuan siya nang nakatakas at lilipad na sana kaagad, ngunit nahuli ni Lu Chen. Kung papatayin ka, papatayin ka, huwag kang pumili ng araw. Malamig na sabi ni Lu Chen. Pinutol mo ang katawan ko, ano pa ba ang gusto mo? Ang yuan siya ni Luwang ay desperadong nakipaglaban, ngunit hindi mabutas ang usya siya ni Lu Chen. Di diba sabi ko sa'yo hindi ka mabubuhay ngayon? Mahinang sabi ni Lu Chen. Kung hindi mo man lang hahayaan na umalis ang primordial spirit ko, siguradong hindi ka pababayaan ng City Lord. Alam ng Yuan siya ng luwang na ipinagtanggol niya ang lungsod sa loob ng maraming taon at gumawa ng maraming kontribusyon. Kahit na hindi protektahan ng City Lord ang kanyang katawan, tiyak na paprotektahan niya ang kanyang Yuan Shen at hahayaan siyang mabuhay. Ikaw ay makasalanan at walang awa, binabaliwala ang kaligtasan ng Feng City upang lumikha ng panloob na alitan, at pinatay ang commander ng sangkatauhan ng walang dahilan sa panahon ng digmaan. Hindi ka karapat dapat na maging commander-in-chief ng Feng City, at hindi ka protektahan ng Panginoon ng Lungsod. Karapat dapat kang mamatay at hindi karapat dapat na baguhin ang iyong katawan. Gaya ng sinabi ni Lu Chen, dahan-dahan niyang pinalakas ang kanyang mga kamay, naghahanda na durugin ang primordial spirit ni Lu Wang. Panginoon ng lungsod, para sa kapakanan ng aking mga taon ng pakikipaglaban para sa Feng City, bigyan mo ako ng pagkakataon. Ngunit sa pagkakataong ito, sa wakas ay nasagot ang tawag ni Lu Wang para sa tulong at isang boses ang nagmula sa pangunahing tore ng lungsod. Si Lu Wang ang may kasalanan pero bigyan mo siya ng pagkakataong baguhin ang kanyang katawan. Kabanata 1702, Supreme Cultivation Secret Offer Moving Lie. Ang Panginoon ng Lungsod ay talagang nagsalita at nakiusap pa para kay Luwang na ikinagulat muli ng hindi mabilang na mga mandirigma sa lugar. Ang maringgil na Panginoon ng Lungsod, ang pagkakaroon ng tunay na antas ng hari, ay nagtanong pa sa isang mababang antas na santo kung hindi niya ginulat ang mga manunood, magkakaroon ng mga multo. At sa sandaling iyon, sa larangan ng digmaan, ang mga angkan ng kaaway na nakikipaglaban ay mahigpit na tumigil sa pakikipaglaban at sinuspinde ang pagkubkob. Mayroong kontrata sa pagitan ng matataas na antas ng mga pinuno ng kaaway at sa amin, at ang mga lungsod ng magkabilang panig ay hindi makikita alam sa digmaan sa lupain ng kaguluhan, at ang tunay na hari ay hindi maaaring sumali sa larangan ng digmaan ng mga santo. Sa oras na ito, biglang lumabas ang boses ng City Lord ng Pengwo City, na natural na hindi maliit na bagay sa kaaway. Ang angkan ng kaaway ay umatras sa panahon ng pagkubkob, at milyon-milyong tropa ang umatras ng libu-libong milya sa isang emergency upang pigilan ang Panginoon ng Pengwo City na kumilos. Kung ang isang tunay na hari ay lumitaw sa larangan ng digmaan ng mga banal, maraming tao ang mamamatay. Ngunit ang Panginoon ng Lungsod ay hindi nagpakita, gumawa lamang siya ng isang boses mula sa Panginoong Tore ng Lungsod, at ang paksa ay walang kinalaman sa labanan sa lugar, ito ay upang protektahan lamang ang isang primordial na espiritu, na ginawa ang kalahating hakbang, ang mga tunay na hari ng Lungsod ng Ufang ay nakahinga ng maluwag. Binigyan ko siya ng pagkakataon, pero hindi niya ito pinahalagahan. Pinanghawakan ni Lu Chen ang primordial spirit ni Lu Wang at tumugon sa panginoon ng Fenghuo City sa ganitong paraan. Kailan mo ba ako binigyan ng pagkakataon? Sumigaw ang Yuan Shen ni Lu Wang. My previous warning is your chance, hindi mo ba naintindihan? Sinulya pa ni Lu Chen ang Yuan Shen sa kanyang kamay at malamig na sinabi, mula noon, kung iingatan mo ang iyong sarili, huwag mo na akong guluhin, baka palayain na kita. You have this combat power, pakakawalan mo ba ako? Hindi ito pinaniwalaan ng kaluluwa ni Luwang. Oo, kasing lambot ng bulaklak ng bulak ang puso ko, at kahit weekdays hindi ako nangangahas na pumatay ng manok. Sabi ni Lu Chen, wala kang lakas ng loob na pumatay ng manok, lalong hindi naniwala ang mga Yuan Shen ng Luwang. Oo, hindi pa ako nakapatay ng manok. Tumanggaw si Lu Chen. Hindi pa ako nakakapatay ng manok noon, ibig sabihin malambot din ang puso ko. Payag ka bang pumatay ng taong malambot ang puso? Ang kaluluwa ni Luwang ay may matinding pagnanais na mabuhay, kaya pumunta pa siya dito upang ipagtanggol ang kanyang sarili. Pero may pinatay ka, Commander Lian. Sabi ni Lu Chen, hindi siya patay. Ang kaluluwa ng Luwang ay tinatawag na Yuan Shen. Namatay. Si Lu Chen ay nagsasalita ng walang kaparirekan habang nakadilat ang kanyang mga mata, at nagulat ang mga taong mandirigma na naroroon, marami sa kanila ang halos malaglag ang kanilang mga panga. Nasa military path siya sa ibaba, buhay pa siya at sumipa, saan siya namatay. Nag-aalalang sabi ni Yuan siya ni Lu Wang. Namatay siya minsan, namatay man siya, mayroon ka ring pagkakataong ito. Hindi kailanman nilalaro ni Lu Chen ang kanyang mga baraha ayon sa sentido komun ng magsalita siya, at halos mabulunan ang Yuan Shen ni Luang hanggang sa maging abo. Lu Chen, pinugutan mo ng ulo si Luang noong panahon ng digmaan, at ginawa mong nawala ang Feng City sa kanyang pinakamataas na commander ng labanan. Simula noon, ang moral ng hukbo ay hindi matatag. Kung bumagsak ang Feng City dahil dito, pananagutin kita. Kahit na mayroon kang sampung buhay, hindi ka sapat para mamatay. Sa oras na ito, isa pang boses ang nagmula sa pangunahing tore ng lungsod at may galit sa tono. Gayunpaman, tila naiintindihan ng Panginoon ng lungsod kung ano ang ibig sabihin ni Lu Chen, si Lu Wang ay walang pag-asa at hindi na niya binanggit si Lu Wang. Ibinaluwala ni Lu Wang ang pangkalahatang sitwasyon, kinalkela si Lu Chen at nagdulot ng panloob na alitan. Kahit na buhay pa siya, hindi na siya kwalipikadong maging commander-in-chief ng labanan. Bago pa makasagot si Lu Chen, biglang sumigaw si Lian Jia, City Master, mas malakas ang combat power ni Lu Chen kaysa kay Lu Wang, alam din niya ang pangkalahatang sitwasyon at may karanasan sa commanding legends. Inirerekomenda ko si Lu Chen bilang supreme commander ng Fengwo City. Hindi, hindi, hindi si Lu Chen ay masyadong bata. Siya ay isang nakatulala na binata at hindi siya dapat maging commander-in-chief ng labanan ng Pengwo City. Nang marinig ito, ang Yuan Shen ni Luwang ay nabalisa at agad na sumigaw laban dito. Kung hindi siya tumutol, okay lang. Ngayon ang Panginoon ng Lungsod ay handa ng sumuko sa kanya. Kung si Lu Chen ang pumalit sa kanya, hindi siya magkakaroon ng pagkakataong mabuhay. Si Lu Chen ay hindi isang taong malambot ang puso, ngunit isang walang awa na master. Kung hindi siya malupit, paano mapupunta si Stuart Liao sa lupain ng kaguluhan? Huwag maging malupit, paanong ang tatlongpong Jade Bonesage ng Yanluo sect ay hindi nakabalik na buhay? Huwag maging malupit, paano babalik si Lu Chen mula sa kamatayan at babalik pagkatapos maging santo? Isa talaga itong multo. Ano ang ibig sabihin ni Lu Chen? Sa hindi inaasahang pagkakataon, hindi pinansin ng Panginoon ng Lungsod ang Yuan Shen ni Wang, ngunit tinanong si Lu Chen sa ganitong paraan. Sa paghusga sa tono ng Panginoon ng Lungsod, tila sumasang-ayon din siya kay Lai Njia at gustong gawing Commander in Chief. Nang labanan si Lu Chen, "Gawin mo ang parte ko." Hindi man lang ito inisip ni Lu Chen, hayagang inilabas niya ang apat na salitang ito. Sa harap ng lahat ng mga mandirigma ng sangkatauhan sa lungsod, ito ay magiging kasingkol ng pagkuha sa lugar ni Lu Wang. Ang pinakamahalagang bagay ay napagkatapos na maluklok ang posisyon ng Commander-in-Chief, si Lu Chen na ang may huling say sa Feng Wu City mula ngayon, ano man ang gusto niyang gawin, hindi na niya kailangang tumingin sa mukha ng sino man. Dapat sundin ng mga mandirigma sa lungsod ang utos ni Lu Chen, at ang mga hindi sumunod ay papatayin. Si Lu Chen ang may pananagutan sa pagtatanggol sa Fengwu City at sa mga gawain ng Chaos Land. Kung bumagsak ang Fengwu City, ikaw, Lu Chen, ang tanging magtatanong. Ang Panginoon ng lungsod ay lubhang prangka at hinirang si Lu Chen sa mismong lugar. Pagkatapos, ang City Lord Tower ay tumigil sa paggawa ng tunog at ang City Lord ay tumigil sa pagtatanong tungkol sa iba pang mga bagay. Oo, oo. ang masiglang tugon ni Lu Chen ay kumalat sa buong Fengwu City. I'm been waiting to meet Mr. Lu. Sa sandaling iyon, milyon-milyong mga santo sa lungsod ang sabay-sabay na nagsaya at ang kanilang mga tinig ay yumanig sa kalangitan. Lu Chen, pinalitan mo na ako. Naayos na ang kabuoang sitwasyon. Hindi na ako banta sa iyo. Magpakita ka ng kabaitan at pakawalan mo ako. Nang makita na siya ay inabandona ng Panginoon ng Lungsod, alam ng Yuan Shen ni Lu Wang na masama ang sitwasyon, kaya't maaari lamang siyang humingi ng awa kay Lu Chen, umaasa na magkaroon ng pagkakataon. Para sa iyo, wala. Malumanay na sabi ni Lu Chen, pinalakas ang kanyang mga kamay, sinusubukang pawiin ang primordial spirit ni Lu Wang. Hindi. Ang Yuan Shen ni Lu Wang ay natakot at agad na nagpakawala ng desperadong dagendong. Nasnap. Sa susunod na sandali, nang pisilin ni Lu Chen ang kanyang kamay, ang primordial spirit ni Lu Wang ay durog-durog, at pagkatapos ay nawala. Bumagsak ang isang makapangyarihang half-step troking. Mula ngayon, lahat ng mandirigma sa lungsod ay nasa ilalim ng aking pamumuno, at tanging ang aking mga utos ang sinusunod. Mula ngayon, lahat ng mandirigma ay dapat bumising, manatili sa kanilang mga posisyon sa pagtatanggol, at maghintay ng pagkakataon na lumaban. Mula ngayon, ang Fengwo City ay hindi na masusupol ng Wufang City. Mababalik ng ating sangkatauhan ang kontrol sa Chaos Land at sasalakayin natin ang Wufang City at itataboy ang kaaway palabas ng Chaos Land. Nakatayo ng mataas sa langit, gumawa ng ilang salita si Lu Chen para manampas sa tungkulin na nagbibigay inspirasyon. Susunod ako sa utos ni Master Lu. Susundan ko si Master Lu hanggang kamatayan. Matalino si Master Lu. Makapangyarihan si Lord Lu. Mabuhay ka kuya. Mabuhay ang boss. Sa sandaling iyon, ang milyon-milyong mga santo sa Fenghuo City ay sabay-sabay na sumigaw, tumatalon sa tuwa. Ang kahaway ay pansamantalang umatras ng libu-libong milya, ngunit muli nilang aatake ang lungsod sa lalong madaling panahon. Lahat, kumanda sa pakikipaglaban. Sumulyap si Lu Chen kay Lian Jia at nagtanong, Commander Lian, kamusta ang sugat mo? Salamat Master Lu sa tulong mo. Gumaling na ako. Mabilis na sabi ni Jia. Tawagin mo akong Lu Chen. Kabanata 1703: Supreme Cultivation Secret Offer, Moving Lai. Sumunod, Master Lu. Magalang na itinuyom ni Lianjia ang kanyang mga kamao bilang tugon. Well, nasuffocate si Lu Chen. Ayaw niyang kausapin si Jia. ngunit maraming bagay ang hindi maiiwasan. Commander Lian, kailangan mong bawiin ang lahat ng mandirigma na nagbabantay sa pangalawang pader ng lungsod, at umalis, sa unang pader ng lungsod bilang isang reserbang pangkat. Ilalagay ko ang lahat ng aking lakas sa unang pader. Hindi naman, ang pangalawang layer ng pader ng lungsod ay ang huling linya ng depensa, at ang lahat ng mga tagapagtanggol ay hindi maaaring bawiin. Nagulat si Lian Jia, at nagmamadaling sinabi, kung ang unang layer ng pader ng lungsod ay aksidenteng nabuksan, at ang pangalawang layer ng pader ng lungsod ay walang mga tropa na pipigil dito, ang kaaway ay dumiretso sa pagpasok, at pagkatapos ay ang Feng City ay magiging tapos na. Walang gap o gap ngayon, ang half-step trooping lang ang mananalo o matatalo sa battlefield. Kung mananalo ang half-step trooping ng kaaway clan, may gap man o wala, Feng City ay magiging tapos na. Ikinawen ni Lu Chen ang kanyang kamay na nagpapahiwatig na hindi na kailangan pang sabihin ni Lianjia, kailangan niyang gawin ang gusto niya. Alam ni Lianjia na totoo ang sinabi ni Lu Chen, kaya kinailangan niyang lumipad sa pangalawang pader ng lungsod upang isagawa ang utos ni Lu Chen. Sa sandaling ito, libu-libong milya ang layo mula sa lungsod, mayroong utos mula sa angkan ng halimaw, ang hukbo ng apat na angkan ay sumusunod sa utos, tapos na ang tigil-tigilan, at patuloy na umaatake sa Fenghuo City. Sa isang iglap, ang hukbo ng kalaban na milyon-milyon ay nagsimulang muli, sumugod patungo sa Fenghuo City na parang tidal wave. Lahat ng mga etnikong mandirigma ay pumunta sa tuktok ng lungsod at patuloy na magtanggol. Pagkatapos magutos ni Luchen, agad siyang bumaba at bumalik sa seksyon ng pader ng lungsod kung saan naka-estasyon ang Fanatical Legion. Ngunit sa pagkakataong ito, si Luchen ay hindi na nagtago sa hukbo, ngunit nakatayo sa unahan ng lungsod, tinitingnan ang seksikan na hukbo ng kaaway sa labas ng lungsod, naghihintay na magbukas ang kalahating hakbang na tunay na larangan ng digmaan. Oo naman, sa milyon-milyong tropa ng kaaway, mayroong isang malakas na aura na tumataas, at ang half-step truking ng kalaban ay nakikihalo dito, sumusulong patungo sa Fengwo City. Magsisimula na ang totoong laban. Lumapit si Zuozhu sa tabi ni Lu Chen, tumingin sa labas ng lungsod, at sinabing may damdamin, ang laban ng ito ang magtatakda ng kaligtasan ng Fengwo City. Hindi, pagkatapos ng laban ng ito, babagsak ang lungsod ng Wufang. Itinama ni Lu Chen. Halika, half-step truking, gutom na ang mahabang espada ko. Lumapit din si Shangguan Jin at mayabang na sinabi, halika, half-step truing, king, naghihintay ng nilaga ang aking caldero. Sumugod din si Fei Long sa kanya, at sumigaw din ng mayabang. Nakita ni Lu na ang hukbo ng kaaway sa labas ng lungsod ay paparating na, ngunit ang seksyon ng pader ng lungsod kung saan siya matatagpuan ay hindi nilapitan ng hukbo ng kaaway. Malinaw na alam ng kalaban na hukbo na walang patutunguhan ang pag-atake sa lugar na ito. Dahil, ang bahaging ito ng pader ng lungsod ay malapit ng maging kalahating hakbang na totoong larangan ng digmaan ng hari. Lord Lu, nakabalik na po ako. Sa oras na ito, lumipad si Lianjia at isa pang commander ng labanan. Mabilis na hinarap ni Lianjia ang isyo ng pangalawang pader ng lungsod at agad na tumakbo pabalik. Alam niya na malapit nang magsimula ang larangan ng digmaan ng Half-Step True king, at walang masyadong Half-Step True king sa Feng City, kaya paano kung hindi siya sumugod? Pagkatapos mong lumaban, subukang makalapit sa aking Legion hanggat maaari, at makakakuha ka ng malakas na tulong. Lumingon si Lu Chen at inutusan si Lian Jia at isa pang commander ng labanan. Paano iyon? Ang mga tao sa iyong legion ay halos mga santo na may mga tato sa buto, at ang resulta ng kalahating hakbang na labanan ng ating tunay na hari ay nanginginig, nang walang tiyak na distansya, hindi nila ito mahawakan. Sabi ni Lian Gia, sa akin dito, kahit ang venerables ay, kayang buhatin sila pababa. Dinampot ni Feilong ang dalawang haring kaldero at may pagmamalaki na sinabi. Sa sandaling ito, isang hukbo ng angkan ng halimaw ang sumugod sa paanan ng lungsod, at pagkatapos ay lumabas ang tatlong half-step through king, ang pinuno ay ang isa mula sa angkan ng halimaw, at si Naming Li at Hiluo ay nasa kaliwat kanan, mga gilid. Hindi ko pinangarap na lagi kung gustong patayin si Luwang ngunit hindi ko siya kayang patayin, ngunit namatay siya sa kamay mo, Lu Chen. Napakasayang pangyayari. Tumawa ng malakas ang Yaozo, at muling sinabi, ang iyong Fengwo City ay nawawala ang isang makapangyarihang half-step true king, at naibsan namin ang kaunting pressure. Ngayong araw ay tiyak na lalagpasan namin ang Fengwo City at itataboy ang iyong sangkatauhan mula sa kaguluhan, lupa. Napakakapangyarihan ba ni Luang? Bakit hindi ko iniisip? Ngumiti si Lu Chen, at tumalikod ng ganito, ang Supreme Commander ng Wufang City ay sinasabing ang pinakamalakas na half-step true king sa Wufang City, ngunit siya ay katulad din ni Lu Wang. Kapag nahulog ito sa mga kamay ko, puputulin siya ng kutsilyo. Gaano kalakas? Kung gusto mo akong patayin, masyado kang nag-iisip dahil hindi ako ang kalaban mo. Ngumiti din ang Yaozo, ngunit sinabing, hindi ako ang pinakamalakas na half-step true king sa Wufang City ngayon, ngunit sinaming at He Luo, at lalaban sila sa iyo tawagan mo sila pangako hindi ko sila papatayin sabi ni Lu Chen Lu Chen huwag kang maging kampante Magsisimula na ang laban mamaya I guarantee you will feel better Malamig na bumantong hininga si Ming Li at mapang-asar na sinabi kapag pinatay ka namin Lu Chen may matandang kakilala ka rito interesado ka bang makilala siya sabi ni Hero wala Nahulaan ni Lu kung sino ang tinutukoy ni Hiluo, kaya tumanggi siya. Hindi man liligaw, hindi kapatid, ano ang silbi? Kung gusto mong makilala, maaari kang makipagkita sa larangan ng digmaan. Pagkatapos makipagkita, kahit sinong gusto niya ay hindi man lang maging multo. Okay lang kung hindi ka interesado, pero siya. Ngumiti si Hiluo, at biglang gumawa ng kilos, at isang babaeng demonyo ang lumabas sa likod ng grupo ng kaaway. Lu Chen, nakikilala mo pa ba ako? Tumangala ang halimaw na babae at malamig na tinitigan si Lu Chen. Hoy, Mo matagal nang hindi nagkita, buhay ka pa, anong saya, walang mata ang langit. Tumawa si Lu Chen, iwinagayway ang kanyang kamay, at binati ang lahat. Ikaw, nabulunan si Mo Mei na halos samukasya ng dugo sa loob ng tatlong litro. Nang mabawi niya ang kanyang katinoan, galit niyang sinabi, Lu Chen, ang mga hinaing sa pagitan ninyo ay dapat ayusin ngayon. Di bale, lumapit ka lang at patayin mo ako. Sabi ni Lu Chen na may ngiti sa kanyang mukha. Ang dahilan kung bakit niya sinabi iyon ay dahil alam niyang hinding hindi tatakbo si Mo Mei para mamatay. Kahit na hindi si Mo Mei ang emperor ng Monster Clan, siya rin ang martial arts talent ng Monster Clan. Nang makitang naayos na niya ang bone tattoo, masasabi na ang kanyang talento ay medyo mataas. Gayunpaman, kwalipikado ba ang bone tattoo saint na labanan si Lu Chen? Dapat kahoy yan. Casual siyang binugbog ni Lu Chen. Hindi kita kayang patayin, pero makakahanap ako ng papatay sayo. Mapait na sabi ni Mo Mei. Pagkatapos ay hayaan mong umakyat si Naming Li at Hei Luo, o maaari kang umakyat kasama ang Yao Tatlong beses akong lalaban. Mumiti si Lu Chen. Gusto mong labanan ang tatlo? Tanong ni Mo Mei bilang ganti. Walang problema. Tumango si Lu Chen. Hindi sapat ang isang dosenang tatlo, halos pareho lang ang isang dosenang tatlo. Nakangising sabi ni Mo Mei. Pagkatapos ay makakahanap ka ng tatlumpong kalahating hakbang na totoong hari. Nalalabas. Tumawa si Lu Chen. Labas. Sa hindi inaasahang pagkakataon, kasunod ng tawag ni Mo Mei, tatlumpong kalahating hakbang na tunay na hari ng angkan ng halimaw ang talagang lumabas sa grupo ng kaaway. Sobra, nagulat si Lu Chen, hindi kani ang pakiramdam. Kabanata 1704: Supreme Cultivation Secret Offer, Moving Lai ang kalahating hakbang na tunay na hari ng lahat ng lahi ay umaatres sa kamatayan, bumibili ng oras upang matumbok ang tunay na kaharian ng hari, at walang gustong pumunta sa lupain ng kaguluhan upang lumaban. Ngunit hindi inaasahan na si Mome ay magre-recruit ng tatlumpong half-step true king, siya ay talagang may kakayahan. Ayon sa hula ni Luchen, ang Yaozo ay magpapadala ng hindi hihigit sa sampung half-step true king, wala na. Sa makatuwid, ang unang hanay ng mga plano sa labanan na naka-schedule ni Lu Chen ay pangunahing nakatuon sa higit sa isang dosenang kalahating hakbang na totoong hari. Target ni Lu Chen si Naming at Hei at ang mga half-step king ng iba pang lahi ng kaaway ay ibibigay kay Ling Hua at sa iba pa para pigilin sila na napakadaling labanan. Ngunit ang bilang ng mga half-step king na idinagdag ng kalaban ay tatlong beses sa inaasahan, at mayroong dalawang super half-step true king na si Lee at Hei na pumipindot sa formation. Ang unang hanay ng mga inaasahang plano ng labanan ay itinuturing na walang silbi. Sa ganitong paraan, tanging ang pangalawang hanay ng mga backup na plano lamang ang maaaring i-activate na isang plano upang labanan ang higit pa na may mas kaunti na lubhang mapanganib at mahirap labanan. Ang lahi ng halimaw natin ang pinakamalakas at ang dami kasing half-step trukings gaya ng buhok ng baka. 30 lang ang dinala ko, nakakaunti lang. Medyo ipinagmamalaki ni Moe at sinabing, gayon pa man, sapat na ang 30 half-step truking para harapin ka. Hindi ko alam kung mayroon pa, ang alam ko lang ay may dumating na 30 kalahating hakbang na totoong hari at sila ay nasa ritmo ng kamatayan. Malamig na ba maantong hininga si Luchen? Wala siyang lakas ng loob na magpabeya dahil napakaraming tao sa kabila. Agad siyang naglabas ng gintong liwanag na umiikot na kutsilyo upang maghanda ng maaga sa labanan. Limang dragon ang lumalaban. Kasunod ng mahinang sigaw ni Luchen, limang dragon veins ang tumaas, at si Nayanlong, Yunlong, Thunder Dragon, Poison Dragon at Soul Dragon ay pumailang lang sa langit at pinalibutan siya. Kaagad pagkatapos, limang dragon totem ang lumitaw sa mga mata ni Lu Chen isang pula, isang dilaw, isang asul, isang berde at isang itim. Sa susunod na sandali, ang kapangyarihan at aura ni Lu Chen ay tumaas, tulad ng isang Diyos ng Dragon na nakatayo sa tuktok ng lungsod, nakatingin sa ibaba sa mundo, sinusubukang sirain ang lahat ng nabubuhay na nilalang. Patayin si Lu Chen. Malakas na sumigaw si Mo Mei, at ang tatlumpong half-step king ay agad na tumalon at sumugod kay Lu Chen sa tuktok ng lungsod. Superior Bumati din si Mingli, tumalon, at sumunod sa likod ng tatlumpong kalahating hakbang na totoong hari. Pagkatapos, tumalon din si Hiluo, pati na rin ang mula sa Yaozo. Gayunpaman, sa sandaling ito, galit na sumigaw si Lu Chen at umalangaw-ngaw ang tunog ng mga talang mula sa toktok -tok ng lungsod. Patayin ang langit, sa isang hiwa, ang hangin at ulap ay lumundag. Ang talom ay nasa lahat ng dako, ang espasyo ay gumuho, ang walang laman ay nabasag, at ang taong sumugod sa harapan ay nakalock. Grass, ikulong mo ako. Ang lalaki ay namutla sa takot, nakaramdam ng hindi kapanipaniwala, at nagmamadaling itinaas ang kanyang espada upang lumaban. Alam niyang napakalakas ng target, ngunit hindi niya inaasahan na ganoon kalakas ito. Siya ay kasalukuyang nasa, kanyang pinakamataas na estado, ngunit hindi nasugatan. Walang sino man sa ibaba ng tunay na hari ang may lakas para ikulong siya. Kahit na napakalakas ni Lu isa pa rin siyang mababang antas na santo at imposibleng ikulong siya sa kanyang peak state. Boom! Ang talam ay pumutol, binasag ang talam ng espada, pinuputol ang protection na kakanyahan ng kalaban, at pinuputol ang demonyong katawan ng kalaban sa isang kanepi ng dugo. Ang pagpatay sa isang tao gamit ang isang kutsilyo ay nabigla sa iba pang dalawang putsyam na half-step truking sa mismong lugar, ngunit naging mas maingat din ito, hindi nakalat-kalat na pag-atake, kundi purong pag-atake. Paanong posible, paano mo ako may kukulong? Isang primordial spirit ang nakatakas, lumipad diretsyo sa langit, at sumigaw ng hindi makapaniwala. Tanga, nakalimutan pa niyang buksan ang vision. Kung hindi kita pinuntirya, sinong pinupuntirya mo? Tumugon si Luce ng panunuya habang itinataas ang kanyang kutsilyo upang muling maghiwa. Fuck! Ano ba ako? Sa sobrang pabaya ko, I really deserve to die. Nang marinig ito, biglang natauhan ang primordial spirit at sa isang iglap ay nagsisi siya ng labis na gusto niyang samampa sa isang pader. Kung kumilos ang malalakas, kung hindi nila binuksan ang paningin at hindi pinalaki ang kanilang lakas, madali silang makulong ng kalaban. Gayunpaman, ang primordial spirit na ito ay talagang samping at wala siyang pagkakataong matamaan ang pader. Whoosh! Isang araw ng tunay na diwa ang bumaril na parang kidlat, dumirecho sa langit, at tumama sa primordial spirit sa gitna mismo. Nasnap! Bago pa makasigaw ang primordial spirit ay binaril na siya ng pira-piraso. Sa oras na ito, nagsakripisyo si Lu Chen at Tad Teren muli ang langit, at iniswipe ang mahabang kutsilyo. Pilit na pinutol ang kutsilyong iyon. Wala sa dalawang putsyam na half-step truking ang mga tulala. Nabuksan na niya ang paningin at hindi niya mailock ang alinman sa mga ito. Tiyak na sasabak si Luchen kapag nilaslas niya ang kutsilyong ito at napakataas ng panganib. Pagkatapos ng lahat, ang mga ito ay hindi kalahating hakbang na tunay ng mga hari kaya mayroon pa siyang upang maniobra. Halos tatlongpong half-step through king ang sumugod, halos isara ang kanyang kaliwa at kanang posisyon. Pagkatapos niyang salakayin, walang gaanong puwang para makaiwas siya sa pag-atake. Ngunit hindi na siya nagabala pang mag-isip tungkol dito, dahil pagkatapos niyang maging santo, mas naging makapangyarihan ang kanyang pisikal na katawan, at hindi madaling pasabugan ng kanyang pisikal na katawan lamang. Bukod dito, nakasuot siya ng isang pares ng banal na sandata, at mayroon din siyang kalasag na idinagdag sa kanyang katawan, at ibinigay pa ni Feilong ang isang top level na king pot. Maraming makapangyarihang defensive blessings, kung bugbugin pa siya ng ganito, pwede na siyang umuwi, maghilamos at matulog, at huwag ng lumabas para mag martial arts. Boom! Sa paglaslas gamit ang mahabang kutsilyo, pinugutan ng ulo ang isa sa dalawang na half-step troking. Gayunpaman, ang mga pag-atake ng natitirang 28 katao ay inilunsad kaagad at hindi bababa sa 10 sa kanila ang umatake sa kanya. Boom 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 boom. May malakas na tunog ng pag-atake, o mga kamao, o mga palad, o mga paa, o mga espada, mga baril, mga espada at mga halberds. Hindi na ng pinakamataas na kingpot Pot ni Feilong ang ganoong kalakas na suntok, ito ay bumagsak on the spot. Sa huli, maging ang kalasag sa katawan ni Luchen ay nabasag, at maging ang lalaking may kutsilyo ay pinalipad, papunta mismo sa battle formation ng Legion. Damn it, isa pang top king pot ang isinakripisyo. Napakasakit ng fat dragon at napilitang gumawa ng isa pang top notch king pot. Ngunit, ang top king pot na ito ay hindi na ibinigay kay Luchen, kundi kay Lingxi. Ayon sa naunang pag-aayos ni Lu Chen, pinrotektahan niya muna si Lu Chen gamit ang kaldero, hinayaan si Lu Chen na maghirap, at pagkatapos ay pinrotektahan ang Haring Espiritu. Ngunit lihim siyang inutusan ni Lin Bua na ibigay ang malakas na proteksyong ito kay Ling Shi. Ang jade bow na ginawa ni Ling Shi ay nagpapatunay na siya ay sobrang galing at siya ay lalahok sa half-step trooping battlefield. Ngunit si Ling Shi ay isang magaling na mandirigma, na may maysla na balat, hindi ang tipong makapal ang balat. Nag-aalala si Lin na ang pisikal na katawan ni Ling Shi ay hindi sapat, at siya ay mahihirapan sa pakikipaglaban sa half-step true king, kaya hiniling niya kay Fei Long na protektahan si Ling Shi. Si Ling ay isang half-step true king, at si Ling Shi ay isang jade bone saint. Malinaw sa isang sulyap kung sino ang mas malakas at kung sino ang mas mahina. Natural na alam ni Fei Long kung sino ang unang protektahan, kaya't inihagis niya kay Ling siyang ang Pop King Pot. Labanan ayon sa ikalawang hanay ng mga plano, ang extra half-step trucking, ako na ang bahala. Tumalon si Lu Chen mula sa Legion, tumayo sa harapan ng Legion, at nakipaglaban sa Legion kasama ang lahat ng mga master. Ngayon lang, karamihan sa mga pag-atake ay dala ng kaldero ni Feilong, at ang kanyang shell defense ay pumutok, nagkaroon lang siya ng kaunting shock injury, hindi naman seryoso ang problema noong una. Higit pa rito, nahulog siya sa hukbo, at naturukan siya ng maraming sigla ng field healer sa isang kisap mata, at ang maliit na pinsalang iyon ay gumaling na. Para naman sa ikalawang plano ng labanan. Ito ang huling planong gustong gamitin ni Luchen. Dahil kinailangan ni Lu na labanan ang mas maraming kaaway na half-step trooping para magkaroon ng pagkakataong manalo sa labanang ito. Sa makatuwid, sina Mingli at Heluo ay kailangang ibigay kay Lin Bua at sa iba pa para pigilan sila. Kung hindi mo ma-target sina Mingli at Heluo, maaaring hindi mo mapatay ang dalawang pusong nilalang na ito. Kabanata 1705: Supreme Cultivation Secret Offer, Moving Lai Patayin. Ang 28 kalahating hakbang na tunay na hari ng angkan ng halimaw ay sumugod, lahat ay nakatingin sa target ni Lu Chen, at naghanda na magsanib puwersa para patayin siya. Gayunpaman, hindi lumaban ng mag-isa si Lu Chen, marami siyang makapangyarihang katulong sa tabi niya. Fen Leon, Isang mahabang espada ang diretsyong lumabas, tumagos sa espasyo, tumagos sa walang laman, na nagpuntirya sa isang kalahating hakbang na tunay na hari ng lahi ng halimaw. Nagulat ang half-step truking ng angkan ng halimaw at nagmamadaling itinaas ang kanyang espada para harangin ito, Sa niya nagawang harangan ang talam ng espada kung ilang sandali pa ay natusok na siya sa ulo sa pamamagitan ng espada. Ang kalahating hakbang na tunay na hari ng angkan ng halimaw ay galit na galit at agad na ginamit ang kanyang kakayahan sa pakikipaglaban upang labanan ang umaatake. At ang taong iyon ay walang iba kundi si Ling Shi. Bagamat si Ling Shi ay nagtanim ng mga buto ng jade, siya ay isang namungunang kay ng spirit clan at hindi dapat maliitin ang kanyang kapangyarihan sa pakikipaglaban. Halos hindi niya kayang labanan ang half-step true king. Mahusay ang estilo ng pakikipaglaban ni Ling Shi na may napakagandang pigire at pabago bagong pigire na kikipaglaban sa half-step true king ng lahi ng halimaw at umaatrest. Sa isang kisap mata, naakit ni Ling Shi ang isang half-step truking ng lahi ng halimaw. Mayroon ding ruwa na sumusunod kay Ling Shi upang gumawa ng hakbang. Ang babaeng bayani na ito ay humawak ng dalawang malalaking bilog na martilyo sa kanyang mga kamay. Yumuko pa at kanan, at binasag ang isang halimaw na half-step truking na nahihilo. Ang half-step truking ng Yaozo ay mabilis ding lumaban, ngunit si Rohoa, tulad ni Ling Shi, ay pinangunahan din ang kalaban sa kabilang panig upang lumaban. Damn it! Ang hukbo ni Luchen ay talagang puno ng mga talento, bakit biglang may dalawa pang babae na makakalaban sa half-step troking? Napakalakas ng hukbo ni Luchen, baka may pag-asa tayong manalo sa half-step troking battle ngayon. Nagkatinginan si Lian Jia at ang isa pang konduktor, at pareho nilang nakita ang gulat sa mga mata ng isa't isa. Ngunit wala silang dagdag na oras para mabigla, at pagkatapos ay sunod-sunod din nilang binaril, agad na pinigilan ang dalawang half-step trukings ng lahi ng halimaw. Biglang kumislap ang liwanag ng espada sa pagitan ng langit at lupa, kasing bilis ng kulog at kidlat, at sa walang katapusang kalooban, gusto nitong buksan ang kalangitan. Ang liwanag ng espada ay biglang lumitaw na ang isang kalahating hakbang na tunay na hari ng angkan ng halimaw ay hindi nakaiwas sa oras, at pinugutan ng ulo sa buong bahay sa lugar na naging ulap ng dugo. Ang espada ay nagdadala ng kalooban, iyon ay ang nagtatanim ng espada. Isang halimaw na half-step trucking ang nagbigay ng babala at ang iba pang half-step truing ay agad na naging mapagbantay. Pumunta sa ilang tao at gawin ang pag-aayos ng espada na iyon. Ang mga half-step truings ng Monster Clan ay sumuko kay Luchen at dumiretso sa Jansayo. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nagkaroon ng nakakatakot na puwersang nagtatanggol sa harap ng cultivator ng espada, na humaharang sa landas ng mga kalahating hakbang na tunay na hari ng lahi ng halimaw. At ang ubod ng defensive power na iyon ay isang top king pot na halos hindi nila masira ng ilang sandali. Damo, ito ay isang tagapag-ayos ng kalasag. Isang halimaw na half-step true king ang tumawag. At hindi pa nasira ang defense layer ng shield repair at dumating na ang isa pang strike force. Tumawag ka, isang malakas na tunay na essence arrow ang bumaril, kasing bilis ng kidlat, ngunit ang tunog ng paghampas ng hangin ay napakababa, na napakabisa sa palihim na pag-atake. Ah! Oo nga naman, hindi nakabantay ang isang half-step trooping ng Monster Clan, at bago pa man siya nagkaroon ng oras para mag-react, binaril siya sa ulo ng isang tunay na essence arrow, at ang kanyang ulo ay sumabog sa lugar. Mag-ingat, ang kalaban ay may malakas na pag-aayos ng arrow. Ang arrow na ito ay nabigla sa grupo ng mga half-step trookings ng Monster Race, at pinabagal pa ang bilis ng pag-atake dahil sa takot na baka maplano laban ni Jian Shu. Pumunta sa sampung tao, lahat ng pag-aayos ng espada, pag-aayos ng kalasag at pag-aayos ng palaso ay tapos na. Isang boses ang nagmula sa likuran, ito ang utos ng mga yaozo, ang iba pa sa mga tao, lahat ay umatake kay Lu Chen. Matapos matanggap ang utos, ang natitirang 22 halimaw na half-step trucking ay agad na hinati sa dalawang grupo, sampu sa kanila ang pumunta upang salakayin ang defensive layer ng shield repairer, at labindalawa sa kanila ang nakapalibot kay Luchen. 10 half-step trukings, kaya mo bang tumayo? Mabilis na tanong ni Luchen. Pagkatapos ng lahat, ang nakaraang plano ay ang buong legion, si Shangguan Jin at iba pa, ay nasa ubod at hindi hihigit sa tatlong half-step true kings ay pipigilan. Ang mga bagay ay nagbago ngayon. Bagamat hindi inaasahang malakas ang fighting power ni na Shangguan Jin at Ling Yan, haharapin nila ang sampung half-step true king. Kaya mo naman, walang problema. I have so many top-level king pots, enough for them to fight for half a day. Nagkaroon ng masigasig na tugon mula sa panatikong legion, lahat ng tinig. Napuno ng kumpiyansa. Sa ganitong paraan, ang puso ni Luchen ay lubos na nakakarelax, ang susi ay ang Feilong ay naglakas loob na igarantya ito. Si Feilong ay duwag, at kung hindi siya mag-iingat, siya ay magiging duwag sa lahat ng paraan, at atres sa lahat ng paraan. Ngunit sa pagkakataong ito, walang sinabi si Fei Long tungkol sa kaduwagan, ibig sabihin ay siyam na porsyento sigurado si Fei Long. Sa oras na ito, dumating na si Mingli, Ming Lee, Hei Luo at Yaozo at ang tatlong pinakamalakas na half-step through king ng kaaway clan ay nasa lugar na. Gayunpaman, tumingin si Ming Lee sa Letigo. Nanguna si Lingua sa pag-atake, gamit ang Glacier Battle Skill, hinampas ang napakalamig na Letigo, at sinampal kaagad si Ming Lee. Ibibigay ko itong espiritual na babaeng powerhouse kay Lao Tzu. Tumawa ng malakas si Ming Li, itinaas ang banal na espada, at may tatlong kulay abong lotes na pangitain sa likuran niya, na nanginginig sa kawalan. Napakaganda ng spirit girl na ito, gusto ko siyang bawiin at gawin siyang asawa. Si Ming Li ay sumakay sa isang berdeng soani, inihagis ang banal na espada upang harangin ang pag-atake ng mahabang letigo, at nakipaglaban kay Lingua. Ang berdeng suanyo na iyon ay nasa antas ng half-beast king, katumbas ng half-step true king, at ito ang makapangyarihang tulong ni Ming Li. Ngunit si Ming Lixiang iyang ay umibig kay Lingwa, at siya ay lubos na nagtitiwala sa kanyang malakas na lakas sa pakikipaglaban na hindi niya gustong bumaba sa kanyang bundok, at nais na supilan si Lingwa ng mag-isa ng walang tulong ni Ching Suan. Gayunpaman, pagkatapos matanggap ang letigo ni Lingwa, nagbago ang kanyang ekspresyon, at mabilis siyang tumalon mula sa kanyang bundok upang hayaang tumulong si Ching Soani sa labanan. Ang letigo ni Lingwa ay napakalakas, bagamat hindi nito nabasag ang kanyang banal na espada, napaatras pa rin nito ang kanyang dugo, at halos iluwa niya ang isang subo ng lumang dugo. Napakalakas ng letigo ni Lingwa, kung maglakas loob siyang itulak ito, hihilingin niya ang sarili niyang kapahamakan. Sa kabilang panig, si Heiluo ay inatake din at kinaladkad sa walang katapusang pagkakasalubong. Ang vest at ni Yuding ang humawak kay Heiluo. Hindi maganda ang independent combat power ng dalawang taong ito at nasa ilalim sila ng playpen sa Fnatic Legion. Kapag ang dalawa ay nagsama-sama at ginamit ang natural na disaster combat skills, ang combat power ay unti-unting tataas at ang ordinaryong half-step through kings ay hindi magiging kanilang kalaban. Ngayon, silang dalawa ay nagtanim na rin ng bone tato, at ang kanilang lakas ay tumaas sa isang antas, na sapat na upang ay drag ang isang nangungunang kalahating hakbang na totoong hari tulad ni hiluo sa isang matagal na labanan. Habang si Namingli at hiluo ay naipit, si at Majian Yuding ay naipit din, at ang lalaking Yaozo ay nakalaya. Ang labindalawa sa inyo ay nakipagtulungan sa akin at nagsanib pwersa para gawing luchen. Mumisi ang Yaozo, naghahanda, at direktang tumakbo patungo kay Lu Chen. Alam niya na ang lakas ng pakikipaglaban ni Lu Chen ay mas mataas kaysa sa kanya, ngunit hindi ito mahalaga. Ang mahalaga ay hindi niya nilabanan si Lu Chen ng one-on-one, munit ngunit pinalibutan at binugbog si Lu Chen. Kung tutusin, isa rin siyang top-notch talent ng Yaozo Chanjiao, at hindi mahina ang kanyang combat power. Personal niyang pinangunahan ang labindalawang half-step troking para talunin si Lu Chen. Kahit na may tatlong ulo at anim na braso si Lu Chen, mamamatay siya. Kung gusto mong labanan si Lu Chen, dumaan muna tayo sa level ko. Biglang lumitaw ang isang tagahanga ng labanan sa antas ng isang maharlikang sandata, at ito ay dumating kaagad. Sa puntong iyon, ang punto ay gumuho sa espasyo, nabasag ang walang laman, at nataman ang ulo ng halimaw. Kabanata 1706, Supreme Cultivation Secret Offer, Mufeng Lai, WHO. Nagulat ang Yaozo at nagmamadaling itinaas ang kanyang espada upang harangan ang pag-atake ng tagahangan ng digmaan. Ako ang numero unong eksperto sa fan world, Zuozu. Bahagyang ngumiti si Zuozu, nagpatuloy si Zhan Fan sa pag-atake, at pagkatapos ay tinamaan ang mga mahahalagang punto ng Yaozo. Ang gulo, papatayin mo na kita. Nang makitang gusot ni Zuozo, hindi napigilan ng Yaozo na magalit, at walang pakialam kay Lu Chen, at agad na nagsimulang makipag-away kay Zuozo. Okay, lahat may kalaban, hindi ba dapat maghanap tayo ng lugar para makapag-practice? Nakita ni Lu na ang labindalawang half-step trukings ng Monster Clan ay maingat na lumalapit sa kanya, natatakot na maputol niya, hindi niya napigil ang matawa, masyadong maraming tao dito sa Bingdao, at ang labanan ay masyadong dense, which is not conducive to let's fight hard. Saan mo gustong lumaban? May isang half-step truking ng Monster Clan na hindi alam kung ano ang gagawin, kaya nagtanong siya. Sa ilalim ng lungsod, sabi ni Lu Chen, pwede. Nagliwanag ang mga mata ng labindalawang half-step truking at nagmamadali silang tumango bilang pagsangayon. Sa paraan ng digmaan talagang napakaraming malalakas na tao at ang resulta ng labanan ay nasa lahat ng dako na medyo nakakaapekto sa kanilang pagkubkob kay Lu Chen. Ang pinakamahalagang bagay ay ang pader ng lungsod ay ang teritoryo ng sangkatauhan at maraming malalakas na tao sa paligid ng Lu Chen kaya madaling magkaroon ng maraming sangay. Ngunit sa ilalim ng lungsod, ito ay naiiba. Naroon ang kanilang hukbo sa ilalim ng lungsod na kanilang teritoryo at maaari nilang tawagan ang hukbo upang tulungan silang lumaban anumang oras. Ang pinakamahalagang bagay ay nang dumating si Lu Chen sa lungsod, siya ay nag-iisa, kaya talagang madali itong pakitunguhan. Sa ilang sandali, lahat sila ay naghinala na ang ulo ni Lu Chen ay sinipa ng isang asno at tiyak na may problema sa kanyang IQ. Kung hindi ka lalaban sa sarili mong teritoryo, pero pumunta ka sa teritoryo nila para lumaban, hindi ba death sentence ito? Para sa mga gustong mamatay, malugod nilang tinatanggap sila. Bastards, all come with me. Malakas na sumigaw si Luchen, tumalon, at tumalon palabas ng lungsod. Ikaw ang bastos, ang iyong buong pamilya ay mga bastos. Dress mud horse, I'm not a bastard. Munting bastard, you will disgust us even before you die, at kung hindi mo punitin ang iyong munting bastard, magiging matandang bastard ako. Ang labindalawang half-step trucking ay galit na galit kay Luchen, at naghabulan sila na nangakong hahayaang mamatay si Lu Chen ng walang lugar na mapaglilibingan. Sa landas ng digmaan, kasama ang pangunahing puwersa ng kalahating hakbang na tunay na hari ng lahi ng kaaway, maaari silang umalangaw-ngaw sa labindalawang kalahating hakbang na tunay na hari ng lahi ng halimaw, na lubhang hindi pabor kay Luchen. Matapos maging isang santo, si Luchen ay nagtataglay ng kapangyarihan ng isang santo, at ang pagkonsumo ng pagsasagawa ng ikaanim na espada ni Zantian ay nabawasan, at hindi isang problema ang magsakripisyo ng dose-dose ng mga espada na magkasunod. Ngunit ang problema, ang kalaban ay hindi iilang tao, ngunit labindalawang tao ang nagsanib pwersa para kabkuban, siya lang ang walang pagkakataong magsakripisyo kay Zontian ng tuloy-tuloy. Ngunit ang Zishan ni Feilong ay makakasuporta lamang ng dalawang kaldero, ang isa ay para protektahan si Feilong mismo, sina Shang Guan Jin at Ling Yan, at ang isa ay para kay Ling Shi. Wala siyang basbas -bas ng top king pot ni Feilong, kaya hindi niya kinaya ang napakaraming half-step true king na sabay-sabay na umaatake. Kahit na ang kanyang pisikal na katawan ay napakalakas, hindi iyon gagana, may panganib na masira ang kanyang pisikal na katawan. Kailangan niya ng makapangyarihang katulong para tulungan siyang harapin ang labindalawang half-step truking. Hanggat may pagkakataon siyang makipaglaro, may kakayahan siyang harapin ang labindalawang half-step trukings isa-isa. Hindi na pwedeng lumaban sa pagtakbo lang. Walang gaanong tao, at alam mong napakalakas mo, sinong kalokohan ang dadalhin para mamili ka. Kung makita ng labindalawang half-step truking na hindi nila siya kayang talunin, malamang nababalik sila, sasali sa mga laban ng ibang tao, at kukunin ang kanyang mga kapatid sa ilalim ng kutsilyo. Sa oras na iyon, ang tunay na malaking problema ay kung ang itinatag na sitwasyon ng labanan sa landas ng digmaan ay masira. Sa makatuwid, kinailangan niyang makipagsapalara na akitin ang labindalawang kalahating hakbang na tunay na hari ng angkan ng halimaw, na pinipigilan silang magkaroon ng pagkakataong lumahok sa labanan sa landas ng militar. At ang pinakamahalagang punto ay ang makapangyarihang katulong na kailangan niya ay masyadong malaki para magmanyobra sa makitid na landas ng militar. Kung ito ay nasa ilalim ng lungsod, kung gayon ang dagat at kalangitan ay magiging malawak, at walang problema sa pag-ibig. Pagdating niya sa ilalim ng lungsod, nakita ni Lu Chen si Mao Mei sa unang tingin. Ikaw, hindi ka nakikipag-away dito, anong ginagawa mo tumatakbo? Si Mao Mei ay nakatayo sa harap ng isang hukbo ng demonyo, naghihintay sa mga resulta ng labanan sa itaas, hindi maiwasan ni Leng Wei na magulat nang makita si Lu Chen na tumalon pababa. Siyempre para sayo, tumawa si Lu Chen, at bago dumating ang labindalawang half-step king, sumugod siya patungo kay Mao Mei. Napakagandang pagkakataon kung magagawa mo ng maayos ang momi, iyon ay yakapin ang damo at bugbugin ang koneho at kunin ang isa pa ng walang bayad. Bilasan mo at protektahan mo ako. Namutla sa takot si Momi, sumigaw. Protektahan si Miss Momi. Hindi mabilang na mga halimaw na mandirigma ang sumugod upang pigilan si Luchen. Walang half-step trooping sa halimaw na hukbong ito, ngunit may kabuo ang libong katao, kabilang ang 10 sampung libong jade bone saints. Si Momi ay nagtatago sa loob, kaya ito ay karaniwang ligtas. Nang makitang mabilis na nag-react ang hukbo ng Yaozo, alam ni Lu Chen na hindi niya kayang patayin si Mo may, kaya wala siyang pagpipilian kundi ang sumuko. Sa ngayon, hindi si Mo may ang pinakamahalagang bagay, alisin mo lang ito kapag may pagkakataon sa hinaharap kailangan patayin ng maaga ang labindalawang half-step truking ng Monster Race at bumalik para suportahan si Bing Dao. Sa sumunod na sandali, dumating ang labindalawang half-step truking ng lahi ng halimaw at agad na pinalibutan si Lu Chen. Nang makita ang pagdating ng kanilang half-step truking, ang halimaw na hukbo ay nagsaya, alam na si Lu Chen ay tiyak na mapapahamak. Upang maiwasang maapektuhan ng resulta ng half-step through King's Battle, hindi na sumugod ang halimaw na hukbong ito, ngunit umatras sa likod ni Mo Mei. Lu Chen, gaano man kalakas ang iyong combat power, hindi mo matatalo ang labindalawa sa amin. Lu Chen, pinugutan mo ng ulo ang dalawa nating kapatid, kailangan mong pagbayaran ang iyong buhay. Lu Chen, kahit napatayin natin ang kalahati ng mga tao, dudurog namin ang katawan mo sa libu-libong piraso at papawiin ang iyong primordial spirit. Lu Chen, sa susunod na taon ngayon, hindi mo ito libingan, ito ang ating death bogey. Pinalibutan sila ng mga half-step true kings ng Monster Clan, sumisigaw ng mapait. Sa susunod na taon ngayon, tiyak na hindi ito magiging bawal sa iyong kamatayan, at wala kang dapat ipag-alala, ngunit, malalampasan mo ito ng may panghihinayang. Sagot ni Lu Chen, anong ibig mong sabihin? Tanong ng isang half-step through king ng lahi ng halimaw. Ang ibig kong sabihin, kung lalaban ako ng labindalawa laban sa isa, kahit napatayin ko kayong lahat, maaaring wala akong panahon para anihin ang inyong mga primordial spirit. Bongontong hininga si Lu Chen at sinabing muli, kaya, maswerte kayong magkaroon ng pagkakataong baguhin ang inyong katawan. Kung matigas pa rin ang ulo mo kapag malapit ka ng mamatay, patayin mo siya agad. Ang labindalawang half-step kings ng angka ng halimaw ay galit na galit, at lalo pang pinakipot ang bilog na nakapalibot kay Lu Chen, naghahanda na lipulin si Lu Chen. Dagendong! Biglang lumabas ang isang malakas na sitsit, umaalingaungaw sa lahat ng direksyon, niyanig ang kalangitan. Inilabas ni Lu Chen ang isang malaking berdeng kaliskis na dragon at inihagis ito sa hangin. Crap! Fuck my ass again? Pwede ka bang manligaw sa ibang lugar sa susunod? Galit na umungol si Dajaw. May puwit ka ba? Iyan ang buntot. Galit na tugon ni Lu Chen. Kabanata 1707. Supreme Cultivation Secret Author, Moving Lai. Damn it! Let's take my ass? I can't just give you my noble head. Ang malaking jaw ay walang magawa kay Lu Chen. Sino ang nagsabi kay Luchen na kurutin ang mga ugat nito noon pa? Hindi ko na matatalo ulit si Luchen. Mas maulap kaysa kay Luchen. Higit pa rito, nakadepende pa rin ito sa evolusyon ng Chaos Orb at talagang hindi ito ng ahas na huwag igalang si Luchen. Kung hindi, kung gusto ni Luchen na itaboy ito, mas magiging hindi komportable kaysa kamatayan. Half-Beast King Level Monster Dragon ang labindalawang half-step through kings ng Monster Race ay tumigil sa pag-atake kay Lu Chen at lahat sila ay nagpakita ng pagkagulat. Ang Monster Flood Dragon ay orihinal na isang super power type at ito rin ay half-beast king level. Ang kapangyarihang panlaban na ito ay talagang nakakatakot na dinudurog ang alinman sa kanila. Hoy, ako ay isang half-beast na hari, dapat kang matakot, manginig, at humingi ng awa. Ibinaling ni Dajao ang kanyang ulo upang tumingin, sinulyapan ang labindalawang tao, at ngumiti ng mapang asar, kayo ay kalahating hakbang na tunay na mga hari, sa aking paningin, wala kayong dapat banggitin, bakit hindi ninyo tanggapin ang kamatayan ng masunurin. Noong nakaraang pagkakataon, ang malaking Jao ay dumanas ng kaunting pagkawala mula sa kalahating hayop na hari na si Ching Soani, at puno siya ng galit. Sa panahong ito, para maabot ang half beast king rank, nanganganib itong kumain ng malaking bilang ng panglabing isang rango na monster pill, at pagkatapos ay nagtago sa spirit spring pool para mag-evolve, at sa wakas ay nakalusot. Ang paghakbang sa hanay ng mga half beast na hari ay katumbas ng half step real kings, at agad itong nang inag. Ang mga nasa ibaba ng tunay na hari ay pawang mga hamak, at hindi man lang sila nakapasok sa mga mata nito. Ang Ching ni Ming Li ay isa ring half-beast na hari, kung narito si Ching Soani, hindi mo naman turn na maging mayabang. Sabi ng isang half-step true king of the monster race, nasa ang berdeng dragon. Pupunitin ko ito, dadyaw ang Atengal. Tulungan mo akong tanggalin ang grupo ng mga lalaki na ito, at dadalhin kita para mawala si Ching Tinapik ni Lu Chen ang malaking jaw at sinabi iyon. Fuck! Half-beast king lang ako? akala mo bisking ako, kayang talunin ng isa ang dose. Nagulat si Dajiao. Kung gayon, hindi mo ba ako hinikayat na sabihin na ang isang kalahating hakbang na totoong hari ay hindi nagkakahalaga ng pagbanggit? Sabi ni Lu Chen, iyan ay isang pagkakatulad, ito ay isang pantasya din, ito ay katumbas ng isang biro, bakit mo siniseryoso? Namula si, nadyaw jawat at medyo napahiya, sa isa't isa, walang sinuman mula sa grupong ito ng mga hanggal na halimaw ang aking kalaban, isang pares ng labindalawa, ang grupong ito ng mga hanggal na halimaw ay maaaring maghiwa-hiwalay ng aking mga buto. Paano ito, ang labindalawang demonyo, ikaw at ako ay maghahati sa isa't isa sa kalahati? Nagpakita ng kahihiyan si Dajao, at sinabing muli, O oh, ang dating daan, sakyan mo ako at isa kay sila, at isa-isang patayin sila habang nasa biyahe. It won't work this time. Iba na ang sitwasyon. Kaunti lang ang tao. Kung tumakas tayo, baka hindi na sila habulin. Baka bumalik sila para sumama sa gyera. Umiling si Luchen, at sinabing, sa matinding labanan sa kalsada ng digmaan, maraming half-step trukings kings ng Monster Clan na mayroon ng kalamangan sa atin. Kung ang labindalawang halimaw na ito ay tatakbo pabalik, ang balanse masisira ang kapangyarihang panlaban. Pagkatapos ay akitin na lang natin sila pababa. Fuck! Hindi ka makakatakbo kung tatakbo ka at wala kang pagkakataong manalo kapag lumaban ka. Pinipilit mo akong mamatay. Galit na sabi ni Dajao. Ikaw ba ay isang makapangyarihang halimaw o isang half-beast na hari? Kapag nakatama ka ng anim, hindi ka makakapatay sa iyo. Natatakot ka ba sa umutot? Galit na sabi ni Luchen, minsan, pinaghihinalaan ko talaga na kayo ni Fei Long ay nasa iisang grupo, bakit ang duwag mo? Fuck! Huwag mo akong ikumpara kay Fat Dragon, hindi ako kapareho ng mundo niya, duwag siya, matapang ako. Nagprotesta si Dajao. Kung ganun ang sinasabi mo, gawin mo na lang. Sabi ni Lu Chen. Nga pala, nasaan si Fat Dragon? Gayun paman, ang malaking baha ay inilibot ang kanyang mga mata at sinabi, ang matabang batang iyon ay isang makapangyarihang tagapag-ayos ng kalasag, kailangan kong humingi sa kanya ng isang top level na king pot, kahit na ito ay isang shell defense. Damn it! Ang pangalan mo ay Qinglin Linjiao. Ang iyong buong katawan ay gawa sa matitigas na berdeng kaliskis at ang iyong kapangyarihan sa depensa ay napakataas. Kung ikaw ay nasa ibaba ng tunay na hari, hindi mo magagawang talunin ka. Nang makitang nagdadaldal ang malaking jaw, hindi man lang natuwa si Lu Chen, nagalit siya ng husto sa oras na iyon, iniunat ang kanyang malaking paa at sinipa lang ang tinatawag na asno ng malaking jaw. Fuck! Cheat! Cheat! Hindi pinansin ng malaking jaw, ngunit pinalayas ni Lu Chen, at direktang lumipad patungo sa half-step trooping ng lahi ng halimaw sa harapan. Ang halimaw na bahana dragon ay umaatake, tamaan ito. Ang mga half-step trooping na iyon ng lahi ng halimaw ay nagulat nang makita nila ang malaking jaw na dumiretso sa kanila, at agad na nagsanib puwersa upang labanan. Ang half-step trucking na ito ng Monster Clan ay nagambala at humarap sa malaking jaw, ngunit nagbigay kay Lucien ng magandang pagkakataon para umatake. Sa sandaling lumabas ang yugwambo, ang Pigiri ay kumislap, si Luchen ay mas mabilis kaysa sa mga lumilipad na dragon, at dumating siya sa harap ng grupo ng mga half-step trucking sa isang iglap. Patayin ang langit, sa isang hiwa, ang hangin at mga ulap ay lumundag, ang lupa ay nanginag, at ang mga bitek ay pumutok sa lahat ng dako. Ang kutsilyong iyon ay parang kulog at kidlat, tinusok ng kutsilyo ang lupa ng may lakas, at agad na naputol ang isang tao. Tambangan mo ako, ang isang kalahating hakbang na tunay na hari ng lahi ng halimaw ay natauhan, ang kanyang mukha ay namutla sa pagkabigla sa lugar, at itinaas niya ang kanyang espada upang harangan ito, ngunit huli na. Boom! Nabasag ng talon ang mahabang espada, pinutol ang proteksyon na diwa, at nahulog sa kalahating hakbang na totoong hari ng angkan ng demonyo. Hindi, ang malas na lalaki ay binibigkas lamang ng isang desperadong dagendong at tinadtad ng mga piraso gamit ang isang kutsilyo. Isang primordial spirit ang nakatakas, dumirecho sa langit at nagkataon na tumakas. Gaya ng sinabi ni Lu Chen dati, wala na talaga siyang oras para lipulin ang primordial spirit, ang kailangan lang niyang gawin ay sirain ang katawan ng mga taong ito. Para naman kay Yuan Shen, hayaan mo silang makatakas, hindi na mahalaga. Matapos mamatay ang isang halimaw, nagreact ang iba pang halimaw. Kaagad, tatlong halimaw ang sumuko sa pag-atake sa malaking jaw at lumiko para salakayin si Lu Chen. Damn it, di ba sabi mo isa laban sa anim? Paano ako magiging isa laban sa walo? Tulungan mo akong mag-decompress. Panipi, si Dadyaw ay kinugkob ng walong halimaw, binugbog ang buong katawan, at nagpupumilit na suportahan ang sarili. Ibig sabihin, ang Greenscale Dragon ay isang napaka-espesyal na uri ng Dragon Beast na may patong ng matitigas na berdeng kaliski sa katawan nito at ang kapangyarihan nito sa depensa ay napakataas. Kung ito ay iba pang uri ng Dragon Beast, matagal na itong nalipol matapos makubkob ng walong half-step through king ng buong lakas. Ay push mo glit at magiging maayos din ako. Pinigilan ni Luchen ang magkasanib na pag-atake ng tatlong halimaw, at gumawa ng isa pang sakripisyong suntok, pinugutan ka agad ng ulo ang isang halimaw. Ngunit binayaran din ni Luchen ang presyo para dito. Siya ay tinamaan ng isang espada at sinipa, at ang kalasag na ibinigay ni Feilong ay natangay, at isang piraso ng kanyang banal na baluti ay nabasag din. Nasugatan din niya ang kanyang mga laman loob at nagluha ng isang subo ng dugo. Hindi ko na matiis. Habang lumalaban ng husto, si Dajao ay binugbog sa iba't ibang paraan, ang berdeng kalistis sa kanyang katawan ay nabasag, at siya ay napahiya. You are a half-beast king, and your level is the same as those eight guys. Kung hindi mo ipagpipilitan ang sarili mo, hindi mo alam na napaka-capable mo. Habang niloloko ang malaking jaw, tiniis ni Lu Chen ang kanyang mga pinsala, at habang nilalabanan ang pag-atake ng kalaban, iniwagayway niya ang gininto ang liwanag na umiikot na kutsilyo, at pagkatapos ay nagsakripisyo sa kalangitan. Boom! Ang isa pang half-step troking ng Monster Clan ay pinugutan ng ulo. At ang pag-atake ng huling kalahating hakbang na totoong hari ng lahi ng halimaw ay nasa lugar din. Ang mahabang espada ay tumago sa banal na sandata at tumago sa katawan ni Lu Chen ng mabangis, ngunit hindi nito mabutas ang sobrang malupit na katawan ni Lu Chen. Kabanata 1708, Supreme Cultivation Secret Author, Moving Lai Kahit gaano ka-tyranical ang laman mong katawan, kaya kitang durugan. Ang huling kalahating hakbang na tunay na hari ng lahi ng halimaw ay tuwang-tuwa nang makita niyang nagtagumpay ang espada, at malapit ng eye twist ang katawan ng espada, naghahanda para sa luche na pilipitin ito sa mga piraso. Anyway, napakalapit niya kay Luchen, halos malapit kay Luchen, at hindi siya natatakot sa mahabang kutsilyo ni Luchen. Ang pinakamalakas na espada ni Luchen ay ang mahabang espada, ngunit kailangan ng isang tiyak na distansya upang magamit ang espada upang maputol ang mga tao. Kung ang distansya ay masyadong malapit, ang mga kasanayan sa pakikipaglaban ay hindi magagamit, gaano man kalakas ang espada ni Luchen, ito ay walang silbi. Ngunit nang maisip niya na nawala na si Lucien ang kanyang malakas na kapangyarihan sa pakikipaglaban at imposibleng lumaban siya pabalik, naramdaman niya ang isang puwersang nakawasak sa langit na sumusugod sa kanya. Higit pa rito, sa aura na nakakabit sa kapangyarihang iyon, talagang mayroong mahinang sinag ng masamang espiritu. Kamay ni Tian Tian, isang marahas na inuminang ang ngaw sa kanyang tainga na nagpagulo sa kanyang isipan nasnap. Ang isang kaliwang kamay ay mahigpit na humawak sa talam, ang pagkakahawak ay napakalakas na humadlang ito sa kanyang lakas, na humahadlang sa kanya sa pagugoy ng mahabang espada. Battle Skills with Monster Aura, ito ang kakaibang Combat Skill ng Monster Clan ko, paano ka magkakaroon ng Combat Skills ng Monster Clan natin? Siya ay labis na nagulat at ang kanyang mga mata ay puno ng hindi makapaniwala. Ang mga kasanayan sa pakikipaglaban na isinagawa ni Lu Chen ay nasa napakataas na antas, at sila ay nasa kalagitnaan ng antas na makalangit na ranggo. Wala man lang siyang ganoong advance na kakayahan sa pakikipaglaban ng halimaw, kaya hindi niya talaga maisip kung paano ito makukuha ni Lu Chen. Si Lu Chen ay isang lahi ng tao. Ang lahi ng tao ay hindi makakapasok ng malalim sa kweba ng demonyo, paano nila makukuha ang kakayahan sa pakikipaglaban ng lahi ng demonyo. Bukod dito, maari itong linangin at ipakita ni Luchen na hindi kapanipaniwala. Ang mga kasanayan sa labanan ng angka ng halimaw ay kailangang madala ng enerhiya ng halimaw. Ang mga halimaw na mandirigma lamang ang maaaring magsanay at magsagawa ng mga ito. Ang ibang mga lahi ay hindi magagamit ang mga ito ng walang halimaw na enerhiya. Ito ay ibinigay sa akin ng Demon Emperor. Malamig na umiti si Luchen, mahigpit na hinawakan ang talam ng espada gamit ang kanyang kaliwang kamay, at sinaksak ang kanyang kanang kamay sa kanyang likod, ngunit nawala ang mahabang kutsilyo. Kalukohan, ang aking demonyong emperador ay nasa loob ng libu-libong taon, ngunit ilang taon ka na. Paano ka mabibigyan ng Demon Emperor ng mga kasanayan sa pakikipaglaban? Panipi, ang kalahating hakbang na tunay na hari ng angkan ng halimaw ay hindi naniwala kaya siya subconsciously sinabi ang bagay. Hindi ko naman sinabing personal na ibinigay sa akin ng Demon Emperor, binigay ito sa akin ng isang taga-Demon Emperor. Tumawa si Lu Chen at patuloy na niloko ang kabilang partido. Noong nasa pugad siya ng demonyo, marami siyang nakilalang demonyo. Dahil lahat ng halimaw na nakilala niya ay hindi nila alam, at hindi niya alam kung talagang hindi nila alam, o nanatiling tikom lang ang kanilang mga bibig. Ngunit hindi niya inaasahan na ngayon ay nalaman ito mula sa bibig ng isang half-step true king ng Demon Clan. Sa panlabas ay malaya siyang nagsasalita at tumatawa, ngunit sa loob-loob niya ay labis siyang naguguluhan. Ang angka ng demonyo ay mayroon talagang isang emperador ng demonyo, ngunit ang lahi ng tao ay hindi pa rin alam kung mayroon. Kapag nangyari ang pinakamataas na antas ng salungatan sa pagitan ng lahi ng tao at lahi ng demonyo, at ang lahi ng demonyo ay nagpapatatag sa lahi ng tao, magiging multo siya kung hindi siya magtampo. Huwag kang magsinungaling sa akin, kahit ang tunay na hari ng aming angka ng demonyo ay hindi nakikita ang demonyong emperador, paano mo makikilala ang demonyong emperador? Sabi ng half-step true king of the monster race, hindi ako nagsinungaling sa iyo, totoo. Ngumiti si Lu Chen at kumurap, ngunit ang kanyang kanang kamay ay inilabas na, at sinuntok niya ang isang backhand. Isa itong kamao na napakalakas kaya nabasag nito ang espasyo, nabasag ang kawalan, at tinutukan ang ulo ng kalaban. Sneak attack na naman. Nagulat ang half-step true king ng Monster Clan. Napakalakas ng kamao ni Lu Chen, at sa ganoong kalayuan, kapag natamon niya ito, tiyak na sesabog ang ulo niya. Ang kalahating hakbang na tunay na hari ng angkan ng halimaw ay palaging isang mataas na paglilinang at mabilis na pagtugon, kaya hindi niya namamalayan na ibinigay ang kanyang mahabang espada at itinaas ang kanyang mga kamay ng magkatabi sa mga palad upang salubungin siya, noon lamang siya nakatiis, ang epekto ng suntok na. Iyon, na snap, isang suntok ang tumama sa magkabilang palad at nagkaroon ng malakas na putok. Ang lakas ng palad ay bumagsak, ang lakas ng kamao ay nabasag, at ang dalawang nabasag na puwersa ay bumuo ng isang malakas na alon, at dumiretso sa lahat ng direksyon. Ang backlash ng lakas ay nagtulak kay Lu pabalik ng sampung talampakan. At ang half-step trooping ng lahi ng halimaw ay nagmamadaling protektahan ang kanyang sarili, at hindi niya ginamit ang isandaang porsyento ng kanyang lakas. Bahagya siyang nabigla sa fantian Feast ni Lu Chen, ngunit laking gulat niya na sumuka siya ng dugo at lumipad ng daan-daang talampakan palayo. Chan Chen Shou, hindi talaga ito makakalaban sa half-step choking. Bamantong hininga si Lu Chen, inugot ang mahabang espada na tumusok sa kanyang katawan, mabilis na kumuha ng bote ng spirit essence liquid, at uminom ng ilang malalaking lago. Sa pagkakataong ito mayroong tatlong half-step truking sa lakas ng labanan, at ang presyong ibinayad ay medyo mataas, mas mahirap kaysa sa huling pagkakataon na pumatay ng tatlo ng sunod-sunod. Ito rin ay walang magawa, noong huling pagkakataon ay hindi alam ng tatlong half-step truking ang kanyang mga detalye, kaya't nakipag-away sila sa kanya, at binuksan pa ang kanilang mga pintuan. Ngunit sa pagkakataong ito, alam ng lahat ng half step troking ng kalaban ang kanyang lakas sa pakikipaglaban at sila ay napakaingat sa pakikipaglaban sa kanya. Kahit na medyo mahirap, ito ay mas mahusay kaysa sa inaasahan. Kung walang Chinglin Jiao na sasalo sa pressure para sa kanya, kailangan niyang lumaban ng isa laban sa labindalawa. Kung talagang away ito, hindi niya alam kung kakayanin pa ba niyang tapusin ito. Higit pa rito, ang Qin Lin Zhao ay nakakuha ng halos lahat ng firepower para sa kanya ng sabay-sabay, sa -sabay. halip na isa laban sa anim, mayroon siyang isa laban sa tatlo, ang labanan na ito ay karaniwang isang tiyak na bagay upang manalo. Talagang itinuon ng mga hanggal na halimaw na iyon ang kanilang firepower kay Zhao, imbes na pontirya siya kaagad, ginagawa nila ang kanilang sariling kamatayan, at tiyak na matatalo sila. Pinugutan niya ng ulo ang dalawang halimaw at nasugatan ang isa. Bagaman mahirap nabawasan ng husto ang pressure at mas madali ang sumunod na laban. Ngunit ang pinsala ay hindi maaaring maantala, dapat itong mabawi sa lalong madaling panahon. Huwag mong atakihin ang malaking dragon na iyon, masyadong malakas ang combat power ni Luchen, halos mamatay na ako. Ang nasugatan na half-step trooping ng Monster Clan ay nagulat at nataranta, at nagmadaling iligtas ang kanyang mga kasabwat. Ang tawag na ito ay gumising sa iba pang walong halimaw. Ang depensa ng Qin ay napakataas, ang walong lalaki ay hindi makapagsabog ng sabay-sabay, sila ay naiinip na at pinalala ang kanilang mga pag-atake na gustong maalis ng maaga ang nakakainis na halimaw na ito. Ngunit hindi nila inaasahan na ang tatlong kasabwat ay hindi napigilan si Lu Chen, dalawa sa kanila ang sumabog at ang sitwasyon ay lumala ng husto. Si Lu Chen ang pangunahing target, hayaan mo lang silang tatlo na maglaman ng malaking jaw, at tiyak na magtatagumpay ang anim na iba kung papatayin nila si Lu Chen. May isang half-step trucking ng lahi ng halimaw na nag sa ganitong paraan. Sa sumunod na sandali, limang halimaw ang sumuko sa malaking jaw, ay nalalayan ang nasugatang halimaw, at kinugkob si Lu Chen. Damn it, paano mo napigilan si Da Jiao? Bakit mo pinabayaan ang napakaraming halimaw? Bahagyang nagulat si Lu Chen, at mabilis na dinampot ang mahabang kutsilyo, itinaas ito sa itaas ng ulo niya, at naghanda sa paghiwa ng mga tao. Cut! Tumakas sila mag-isa, it's none of my business. Sa oras na ito, limang halimaw ang biglang nawala, at ang pressure kay Dajao ay nabawasan ng husto. Sa wakas ay nakahinga siya ng maluwag, at sinabi pa, Boss, gamit ang iyong kasalukuyang lakas sa pakikipaglaban, natatakot ka sa sinulid na lana para lamang sa anim na halimaw. Kung hindi mo ipipilit ang sarili mo, hindi mo alam kung gaano ka kabanggas. Panipi, kahit gaano mo pa marinig ang pangungusap na ito, gaano ito kapamilyar. Gayon paman, halos mabulunan si Luchen, at hindi nagabalang makinig sa kalokohan ni Dajiao, kaya pilit niyang isinakripisyo si zantian laban sa pag-atake ng anim na halimaw. Boom! With one suntok, isang half-step through king ng lahi ng halimaw ang napatay. Gayunpaman, nahihirapan din si Lu Chen. Ang iba pang limang halimaw ay nagsanib puwersa sa pag-atake at hindi nila siya binigyan ng pagkakataong huminga. Sa isang kisap mata, si Lucian ay natama ng limang galaw, at ang mga galaw ay tumama sa kanyang katawan, at ang bahagyang napinsalang banal na sandata sa kanyang katawan ay nagkapira-piraso sa oras na ito. Kabanata 1709. Supreme Cultivation Secret Author, Moving Lai. Kapit ka sa kanya, kalabanan mo siya, huwag mo siyang dumistansya, huwag mo siyang bigyan ng pagkakataong mag-strike. Nang makita ang sitwasyong ito, sinabi agad ito ng nasugatang halimaw. Pagkaraan, ang limang halimaw ay kumapit kay Luchen na tulala upang kabkuban sila at talagang hindi nila binigyan ng pagkakataon si Luchen na dumistansya. Kaya lang hindi marunong gumamit ng espada si Luchen at ang mga halimaw ay hindi makagamit ng mga espada, baril, espada at halberds kaya lahat sila ay bumati ng walang mga kamay. Sa ganitong paraan, ang magkabilang panig ay may kanya-kanyang mga pakinabang at disadvantages, at walang sino man ang maaaring samantalahin ang isa pa. Natural, ang panig ng Yaozo ang may pinakahalatang bentahe, na may malaking bilang ng mga tao, anim na tao at labindalawang kamay, na nahihilo na tinalo si Lu Chen. Ang kalamangan ni Lu Chen ay ang kanyang pisikal na katawan ay sobrang lakas, Kapag hindi gumagamit ng armas ang kalaban, lalaban na lang siya gamit ang mga kamay, na napakatibay. Bagamat ang anim na halimaw na iyon ay nasa matataas na kaharian, wala silang antas ng langit na walang kakayahan sa pakikipaglaban. Napakahirap pasabugin ang malupit na katawan ni Lu Chen Chow sa maikling panahon gamit lamang ang mga kasanayan sa pakikipaglaban sa kamao at paas sa lupa. At si Lu Chen, na pinagkadalubhasaan ang Sky Rank Middle Rank ang nakamay, ay may ganap na kalamangan sa mga kasanayan sa pakikipaglaban at nadurog ang isang grupo ng mga halimaw. Ang langaw sa ointment ay ang kaharian ni Lu Chen ay masyadong mababa na nililimitahan ang kapangyarihan ng kamay na nakakabasag ng langit at hindi nito kayang basagin ang kalahating hakbang na tunay na katawan ng hari. Ngunit sa kabutihang palad, ang mga pisikal na katawan ng anim na halimaw na ito ay hindi partikular na malupit. Kung sila ay mahuli ni Lu Chen ng matatag, sila ay makararanas pa rin ng matinding pinsala. Sa pamamagitan ng isa laban sa anim, hindi napatay ni Lu Chen ang anumang halimaw, at napilitang ituwid ang kanyang super dominant na pisikal na katawan upang pasanin ang mga kamao at paan ng kalaban na lumaban ng husto. Ang anim na demonyo ay hindi mas mahusay, hindi nila kayang patayin si Lu Chen, at lahat sila ay nabugbog at nabugbog ni Lu Chen, walang katapusang nagre-reklamo. Gayunpaman, ang labanang ito ay nagulat sa milyon-milyong hukbo ng kaaway. Alam nating lahat na si Lu Chen ng sangkatauhan ay napakalakas, ngunit hindi niya inaasahan na magiging ganoon kalakas. Maaari pa siyang makipaglaban sa anim na half-step trucking sa hand to -hand combat. Ang bawat isa ay may mga pinsala na talagang nakakagulat. Dahil ang pinakamataas na commander ng Wufang City, ang may pinakamalakas na combat power ng Monster Clan ay hindi makakalaban sa anim na may parehong rango. Sa kabutihang palad, nagpadala ang Yaozo ng tatlong pang half-step troking para sa lakay ng Fengwo City sa pagkakataong ito. Kung hindi, ang sangkatauhan ay matatalo ni Lu Chen. Si Dajao, na noon pa man ay kilala sa kanyang tuso, ay nakita si Lu Chen na napakatapang at dinala ang anim na demonyo ng buong lakas, talagang nahawa siya. Kaagad, hindi na umiwas si Dajiao sa labanan, umaasa sa kanyang matitigas na berdeng kaliskis, nilabanan niya ang mga pag-atake ng tatlong halimaw, at itinoon ang isa sa mga halimaw na lumaban. Kung gusto ni Dajao na basagin ang pagkubkob ng tatlong halimaw, dapat niyang patayin ang isa sa kanila, kung hindi, hindi niya magagawang basagin ang sitwasyon. Ang half-step trucking battlefield sa ilalim ng lungsod ay tumagal ng isang stick ng insenso, at ito ay maliwanag na maliwanag. Sa sandaling ito, si Luchen at ang anim na halimaw ay lahat ay may galos, at ang pagpalo ay naging mas mabagal at mas mabagal. Ang anim na demonyo ay ayos lang, marami sila at nagsalit-salit silang lumaban sa tumatalikod na kamay ni Lu Chen, hindi naman ganoon kalala ang sitwasyon. Ngunit hindi ito magawa ni Lu Chen. Dalawang kamao ay hindi tugma sa labindalawang kamay. Gaano man kalupit ang katawan niya, pinagdurog-durog siya, malubhang nasugatan ang mga laman-loob at pati mga buto sa katawan niya ay nabali. Mga kapatid, ang pisikal na katawan ni Lu Chen ay namamatay, magsikap pa tayo, kahit na magbayad tayo ng kaunting halaga, sisirain natin ang pisikal na katawan ni Lu Chen. Si Lu Chen ay malubhang na sugatan at nasa bingit na ng pagbagsak. Hindi siya magtatagal, at sesubog na siya sa atin. Halika, at akihim tayong muli ng buong lakas at poksain si Lu Chen sa isang iglap. Nang makitang hindi na makayanan ni Luchen, tuwang-tuwa ang anim na halimaw, at handa silang magtulungan para bigyan si Luchen ng isang nakamamatay na suntok. Bastards, kung gusto mo akong patayin, mag-usap tayo pagkatapos mo akong maabutan. Biglang tumawa si Luchen, sinipa ang kanyang kanang paa, lumundag pa sulong, sa pilitang sumugod palabas ng paligid, at dumirecho sa langit. Cut! Matagal na tayong naghanda para sa paglipat na ito. Kung gusto mong lumipad palayo sa itaas, huwag mo nang isipin iyon, maaari ka rin naming pasabugan sa hangin. Hinarang namin siyang dalawa sa mataas na lugar at pilit siyang pinababa. Naghanda na ang anim na halimaw at sa sandaling tumalon si Lu Chen Zhang sa kanya, tumalon din sila. May mga halimaw pa nga na mas mabilis mag-react. Sa sandaling gumalaw ang piggery ni Lu Chen, hindi niya namamalayan na tumalon, mas mataas pa kay Lu Chen, at ganap na maarang si Lu Chen mula sa mataas na altitude. Ang hindi alam ng grupong ito ng mga lalaki ay nahulog sila sa malalim na hukay na hinukay ni Lu Chen. Pagkatapos tumalon ng sampu-sampung talampakan, biglang itinigil ni Lu Chen ang pagtalon, tumalikod at nagmamadaling bumalik sa lupa. Akala ng anim na halimaw na iyon ay gusto ni Lu Chen na tumalon sa hangin at lumipad palayo, ngunit hindi nila inaasahan na gagawin ito ni Lu Chen, kaya tumalon sila ng buong lakas, na nagbabalak na pigilan si Lu Chen. Nang malaman nila na ito ang pakulo ni Lu Chen para itaboy ang tigre. Masyadong tuso ang batang ito na si Lu Chen, talagang ginamit niya ang trick na ilihis ang tigre palayo sa bundok, ito ay masyadong kasuklam-suklam. Bumaba ng mabilis, huwag hayaang makatakas si Lu Chen mula sa lupa. Pansinin ang tatlong magkakapatid sa ibaba, huwag hayaang atakihin ka ni Lu Chen. Nagulat at nagalit ang anim na demonyo. Matapos ihinto ang pagtalon, mabilis silang bumaba at sumisid patungo kay Lu Chen sa ibaba. Gayunpaman, hindi nakatakas si Lu Chen, at hindi rin siya tumulong sa malaking jaw. Sa halip kalmado siyang uminom ng ilang subo ng espiritwal na essence na likido, at lumunok pa nga ng isang daan o higit pang mga asul na striped spiritual energy na tabletas. Sa katunayan, gusto ni Luce na tulungan si Dajao, ngunit ang kanyang buong katawan ay halos madudurog, kaya hindi siya nakakatulong. Bukod dito, siya ang pangunahing target ng lahi ng kaaway. Hanggat inililigtas niya ang kanyang sarili, ang labanan ay tatagilid patungo sa sangkatauhan sa lalong madaling panahon o huli. Pagkaraan ng ilang sandali, ang anim na demonyo ay sabay na bumaba at pinalibutan muli si Luchen para lamang malaman na may mali. Ang katawan ni Luchen ay natatakpan ng isang layer ng marilag na sigla. Ang kanyang katawan, na malapit ng madudurog, ay gumagaling sa bilis na nakikita ng hubad na mata. Damo, tayo'y naloko. Inakay niya tayo, hindi para makatakas, kundi para bigyan ng sarili ng panahon para gumaling. Anong mahiwagang gamot ang ininom niya? Mabilis na gumaling ang pinsala. Ito ay daan-daang beses na mas mabilis kaysa sa bilis kung saan maaari nating pagalingin ang mga sugat gamit ang mga healing pills. Panipi, parang siya ay bubuhayin muli na puno ng dugo, ngunit we are half dead. Paano natin siya susunod na lalabanan? Kagati ng bala at lumaban, kuwag mo na siyang bigyan ng pagkakataong gumaling, maya maya ay masabugan siya. Ngunit nag-aalala ako na hindi ko siya pinasabog, ngunit sa halip ay pinasabog niya ako. Itikom mo ang bibig ng uwak mo. Natakot ang anim na demonyo sa mahabang espada ni Lu Chen, at hindi sila nang ahas na lumapit kay Lu Chen. Makakapit lang sila kay Lu Chen at lumaban, hindi nangangahas na magpahinga. Magpatuloy, magpatuloy, lumaban hanggang dulo, tingnan natin kung sino ang pumatay kanino. Tumawa ng malakas si Luchen, gumaling na ang lahat ng sugat sa kanyang katawan, puno na ang kanyang kondisyon, at maaari na niyang labanan muli ang anim na lalaki na ito. Wala ring pagpipilian ang anim na demonyo. Uminom din sila ng maraming hilang pills, ngunit ang hilang effect ay malayo kay Luchen. Ang mga sugat ay hindi mabilis na gumaling at ang kanilang kondisyon ay lumala. Sa kanilang paghina ng estado, malinaw na isang kawalan ang labanan-laban kay Lu Chen na mabilis na gumagaling. Hindi nagtagal ay muling nasugatan si Lu Chen, ngunit ang kanyang pisikal na katawan ay sobrang lakas at kaya pa rin niyang tumayo ng malakas sa ilang sandali. Ngunit ang iba pang anim ay mas malalapa na may mas maraming pinsala. Kabanata 1710, Supreme Cultivation Secret offer Mufeng Lai. Oom! Um. Sa sandaling ito, nagkaroon ng isang malakas na putok mula sa larangan ng digmaan sa kabilang panig ng malaking jaw at may nagkawatak kwatek na katawan. Kung hindi ko ipapakita ang aking kapangyarihan, ituturing mo akong parang may sakit na dragon at mamamatay kayong lahat. Ang malaking jaw ay hindi alam kung ano ang nangyayari at nagpakawala ng dagendong na yumanig sa lahat ng direksyon. Natuto si Dajao kay Luchen, lumaban sa kanyang balikat, at sa wakas ay inani ang mga resulta, na binasag ang katawan ng isang half-step through king ng lahi ng halimaw. Gayunpaman, ang malaking jaw ay nabugbog din ng husto, hindi lamang ang kanyang ilong ay nasugatan at ang kanyang mukha ay namamaga, at ang kanyang panloob na mga pinsala ay malubha, ngunit maging ang kanyang berdeng kaliskis ay nabasag sa hindi mabilang na mga piraso, at ang kanyang katawan ay halos masira. Matapos basagin ang pagkapatas ng pagkubkob ng tatlong tao, sa wakas ay bumalik si Dajao, at sa wakas ay nailabas ang kanyang pinipigilang galit. Gayunpaman, sinira ng panig ni Zhao ang laro na direktang nakaapekto sa panig ni Lu Chen. Nagsimulang magpanik ang anim na demonyo at hindi ito mapababa ni Lu Chen at ang larangan ng digmaan doon ay muling natalo. Sa sandaling dumating ang malaking Zhao upang suportahan si Lu Chen, ito ay magiging kakilakilabot. Nang biglang nataranta ang anim na demonyo, may isang taong hindi sinasadyang nalantad ang kanilang mga kapintasan at binuksan ang pinto, direktang nagbigay kay Luce ng magandang pagkakataon na pumatay. Mamatay! Puminto si Luchen sa pag-inom, at ang kamay na nagpapalit ng langit ay lumabas na parang kidlat, dumaan sa linya ng depensa ng isang halimaw, at hinawakan ang nuo ng halimaw ng sabay-sabay. Boom! Ang halimaw ay hindi na nagkaroon ng oras upang sumigaw at hinawakan ni Luchen at pinagdurog-durog. Malas din ang halimaw na iyon. Kung hindi dahil sa malalang pinsala sa kanyang katawan at sa malubhang paghina ng kanyang kondisyon, hindi mapapawi ni Luchen ang kanyang ulo sa pagkakahawak na iyon. Bukod dito, ang halimaw ay hindi nagpakita ng anumang mga kapintasan, hindi nagbukas ng anumang mga pinto, ngunit hindi niya pinuprotektahan ang mahahalagang bahagi ng ulo, kaya walang dahilan para hindi siya mamatay. Ang natitirang limang demonyo ay lalong nataranta. Matapos gumaling si Luchen, hindi sila magiging madali upang labanan. Ngayong patay na ang isa sa kanila, halos wala ng posibilidad na manalo sa hinaharap. Gayunpaman, kung malapit sila kay Lu Chen, kailangan nilang lumaban, kung hindi, mas mabilis silang mamamatay kung may pagkakataong magstrike si Lu Chen. Ah, sa kabilang banda, biglang may sumigaw, at isa pang demonyo ang natangay. Ho, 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 ho. sino pa? Damo, may isa pa. Muling dumating ang kinakabahang boses ng malaking jaw, ngunit nagpatalon ito sa limang demonyo sa takot. Sa larangan ng digmaan doon, ang pangkalahatang sitwasyon ay napagpasahan na, at maya maya ay pupunta sila rito upang patayin sila. Hindi sila natatakot na may mga multo. Gaya nga ng kasabihan, ang pagtagas ng bahay ay nangyayari sa pagulan sa buong magdamag, mas mahirap ka, mas malala ka. Bago dumating ang malaking jaw, isa pa sa kanila ang hindi sinasadyang nasalo ni Lu Chen sa leeg, ang kanyang ulo ay nahiwalay sa lugar, at si Yuan Shen ay tumakas ng walang bakas. Ang natitirang apat na halimaw ay namutla sa pagkabigla, alam na ang pangkalahatang sitwasyon ay aalis na, at kung sila ay patuloy na lalaban, sila ay pupugutan lamang ng ulo ni Lu Chen. Sa makatuwid, kung nais nilang iligtas ang kanilang buhay, mayroon lamang silang isang pagpipilian, at iyon ay ang pagtakas. Bumalik ka, nagkatinginan ang apat na halimaw, at agad na nagugnay sa isa't isa, tumalikod sila at tumakas patungo sa pader ng lungsod. Sa pader ng lungsod, naroon pa rin ang kanilang pangunahing puwersa. Kung makatakas sila, maaaring mailigtas nila ang kanilang buhay. Biglang, isang malaking katawan ng dragon ang lumitaw sa gitna ng hangin sa unahan, na hamarang sa kanilang daan upang tumalon sa pader ng lungsod. Hahaha, -ha -ha, kayong mga bastos, manginig kayo, tiyak na kamalasan ninyo ang makilala ang pinakamakapangyarihang dragon beast sa mundo. Ang labanan ng malaking jaw ay tapos na, at ang tatlong halimaw ay napatay lahat nito. Sa oras na ito, hawak nito ang ulo ng halimaw sa kanyang mga paa, at ngumiti hanggang sa langit. Buti na lang aso ang ilong ng malaking dragon at namamaga ang mukha, at ang ngiti nito ay mabangis. Kahit anong tingin mo, deserving siyang bugbugin. Ngunit sa sandaling ito, ang mga mukha ng apat na nakaligtas na mga demonyo ay napakaitim kahit ano pa ang hitsura nila. Bilasan mo! sigaw ng isang demonyo. Huli, may tumugon dito, ngunit ang taong iyon ay hindi isang lahi ng halimaw, ngunit isang lahi ng tao. Patayin ang langit. Sa isang laslas, umihip ang hangin, umuuga ang langit at nadudurog ang lupa. Hindi na nakatiis ang halimaw na nagsalita, pinugutan siya ng ulo at naging madugong kanapi. Ang natitirang tatlong halimaw ay biglang namula at nanginginig alam nilang malapit na ang kanilang kamatayan, at nawala na ang kanilang espiritu sa pakikipaglaban. Dajaw, bakit ang saya-saya mo, kumain ka na ba ng honey shape? Nang makitang ang malaking jaw ay nakangiti pa rin ng matagumpay, galit na sinabi ni Lu Chen, aakyat mo ako, at aalisin mo ang tatlong halimaw na ito, at hindi mo dapat hayaan silang umakyat sa pader ng lungsod. Ano, gusto mong tamaan ko ulit ng tatlo? Saglit na natigilan si Dajao, agad na napawi ang kanyang ngiti. Ikaw ang pinakamakapangyarihang halimaw na dragon sa mundo, basta't itulak mo ang iyong sarili, maaari kang tumama ng tatlong po ng walang problema. Pagkatapos magsalita ni Lu Chen, tumalun siya, ngunit hindi sa toktok ng lungsod, ngunit sa kalangitan. Matapos mo kipaglaban sa susunod na labanan sa lungsod, nagkaroon siya ng maraming pinsala sa kanyang katawan. Bukod dito, kailangan niyang tingnan ang sitwasyon ng labanan sa itaas bago siya makapagpasya kung paano magsisimula. Tungkol naman sa tatlong halimaw sa ibaba, wala siyang panahon para harapin ang mga ito, kaya ano ang dapat ikatakot kapag may malaking dragon sa paligid? Gayunpaman, ang katawan ng malaking jaw ay masyadong malaki, at ito ay hindi maginhawa upang labanan sa pader ng lungsod, kaya angkop na manatili at harapin ang tatlong halimaw. Sa sandaling ito, ang labanan sa landas ng digmaan ay mabangis, at ito ay naging maliwanag na maliwanag. Napakalakas ng yelo ng lingwa, laban kina Ming at Ching Soani, walang makakagawa sa kanila. Nakipagbuno si Hiluo kina Majia at Niuding, at natrap sa Natural Disaster Force Field. Naglalaban pa rin si Nazuozo at ang Yaozo, ngunit may mga sugat si Zuozo sa kanyang katawan, at halatang dahado siya, at malamang na hindi siya magtatagal. Ang talento ni Zuo ay hindi partikular na mataas at siya ay na-promote pa lamang sa half-step truking at ang kanyang kapangyarihan sa pakikipaglaban ay hindi pa umabot sa pinakamataas nito. Ang kakayahang mok ipaglaban sa matandang half-step truking ng Yao hanggang ngayon ay isa ng super level na performance. Nakikipaglaban pa rin si Naling Shi, Ru Lian Jia at isa pang commander at patuloy nilang pinipigilan ang apat na half-step truking ng Yao Si Lian Jia at ang isa pang konduktor ay mahusay na naglaro, pantay na tugma sa isa't isa. Ang lakas ng pakikipaglaban ni Ruhua ay halatang mas mababa kaysa sa kanyang kalaban, ngunit nagawa niyang makaligtas hanggang ngayon gamit ang kanyang likas na lakas. Mahusay na naglaro si Ling Shi, biniyayaan siya ng top king pot ni Fei Long, mayroon siyang mataas na depensa at mahusay na liksi, at umatake lamang siya at hindi dumpensa, ganap na pinigilan ang kanyang kalaban. Para naman sa Zealot Legion, may orihinal na sampung half-step trukings ng monster clan na umaatake, ngunit ngayon ay walo na lang ang natitira, at ang dalawa pa ay wala na. Walang alinlangan na ang dalawang nawawala ay patay na, maaaring pinugutan ng ulo hanggang mamatay ng nagkukumpuni ng espada, o binaril hanggang sa mamatay ng arrow repairman. At ang walong half-step Kings ng monster clan ay patuloy na umaatake, at hindi ko alam kung ilang nangungunang king na armas ng Feilong ang napasabog, ngunit hindi sila makakaatake. Wala rin silang choice, bukod sa pag-atake sa defense line ni Feilong, kailangan din nilang harapin ang espada ng sword repairman at ang arrow ng arrow repairman, hindi dapat maliitin ang pag-atake ng dalawang taong ito. Dalawa sa kanilang mga kasabwat ang nagkamali, ang isa ay pinugutan ng ulo hanggang sa mamatay sa pamamagitan ng tebak ng kalooban ni Sayosa pagkataranta, at ang isa ay aksidenteng nabaril sa ulo ng tunay na essence arrow ni Jan Sayo. Bilang karagdagan, ang mga porma sayon, anting-anting, at mga bitag ay madalas na lumitaw. Bagaman hindi sila nagdulot ng anumang banta sa kanila, sila ay lubhang nakakagambala at madaling magambala. Ang ganitong labanan sa paraan ng digmaan ay kasalukuyang isang labanan ng paghila, kaya ito ay magiging mas madaling hawakan. Tuwang-tuwa si Lu Chen, marunong din siyang lumaban, sino ang dapat unang umatake?